isang papong palakpakan po natin ating pinakamamalapit sa Brisigat. Muli po lang ng pinakmatas ng pagpuri, paglalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapit Jesus and the all honor. Doble pag-alam po sa ginagalang ibang lista, Pastor Willis na ng Brisigat sa mga pag-aalala, mga iniwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina and whole family of Almeida Children and Brisigat, maging sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved workers in Brisigat, sa lahat ng ating mga kapatiran datihan man baguan in Brisigat, at sa lahat po maminamahal na naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay in Brisigat. Magandang umaga muli sa ating pinakamamalapay in Brisigat, at magandang umaga na po sa ating lahat in Brisigat, at maging sa lahat maminamahal na nanonood po ng ating live webcast in Brisigat, maging sa Facebook, sa YouTube, maminamahal. Magandang oras po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. At muli, magandang umaga na po sa ating lahat in Brisigat. Puri ng ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo muli sa pagsagawa ng ating gawain, maminamahal in Brisigat. Ating muling pupurihin ang ating pinakamamalapay Jesus in Brisigat. Narin maminamahal ang pag-awitan, maminamahal masayang awitin at mga malumani na awitin in Brisigat na dito maminamahal. Sa ating mga pag-upuring ito, maminamahal dito'y kalugod-lugod sa harapan ng ating pinakamamalapay Jesus. At sa ating pag-upuri, maminamahal, na nariyan, hallelujah, tayo pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan, hallelujah, na dito karoon tayo ng kapangyarihan na gagaling sa ating pinakamamalapay Jesus Brisigat. Sa ating mga pag-upuri lahat, maminamahal na gawa ng kaaway, maminamahal. Ito maminamahal hindi nagtatagumpay in Brisigat. Ito'y napaglalabanan natin dahil sa maminamahal. Sa Brisigat nating mga pag-upuri, maminamahal. Kinakahabagan tayo ng ating pinakamamalapit sa Brisigat. At masaksiyan niyo rin po, maminamahal, papahayag ng mga buhay, matotoo, maminamahal Brisigat. Na rin ang kanilang ipapatotoo, maminamahal, paano ko kumilos ang ating pinakamamalapit sa kanilang buhay. Nagbago ang kanilang mabuhay in Brisigat. Pinagaling sa kanilang mga mauluhang mga karamdaman, maminamahal. Na rin maminamahal sila nilutas ang kanilang mga problema, na mabigat mga problema in Brisigat. Na dyan maminamahal sa pagpapatotoo, maminamahal. Dyan po ay hahayag yan in Brisigat. At narin din po, maminamahal ang awitin ng mga different choir, simula sa adult choir, maminamahal, beloved children's choir, youth and singles choir, maminamahal, at maging ang beloved finest choir, maminamahal Brisigat, na muling sila mag-aalay ng mga papuring awit sa ating pinakamamalapit sa narin, ating muling dadamahin ang matamis malapresensya ng ating pinakamamalapit sa Brisigat. At masaksiyan nyo rin po, maminamahal, ang pagpaliwanag din po sa bigay kasampung bahagi at handog ng Brisigat na dito maminamahal lahat ng mga Kristiyanong maminamahal ay sinusubok ng ating pinakamawalas kung hanggang saan talaga totoo ang ating pag-ibig, maminamahal dito na susubok ng pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Maminamahal na dito pinagpapapala tayo ng ating pinakamamalapay Jesus na higit pa sa ating mga inaasahan, mga biyaya at mga pagpapala. Brisigat, na lagi tayo sabi nga maminamahal, pag tayo laging matapat na nagbibigay hindi lang sa paglilingkod, maminamahal, at na rin ay tinutugon po natin ito, maminamahal, dito'y mas lalo tayong bibiyayaan at pasasaganain ng ating pinakamamalapit sa Brisigat. At magsaksihan niyo, maminamahal, ang nariyan maminamahal ang pangangaral ng salita ng ating pinakamamalapit sa Brisigat. Sabi ko nga, maminamahal, kung literally, maminamahal tayo kumakain ng mga pagkain mga nakabusog at nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, maminamahal, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapit sa Brisigat, na dito maminamahal, magaganap maminamahal sa pangangaral ng banal salita ng ating pinakamamalapay sa Brisigat, na dito maminamahal, na tayo maminamahal ay maaralan at na rin maminamahal ng mga banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Dito pinapatatatag ng ating pinakamamalapay sa Brisigat ang ating pananampalataya, na rin siya nagpagpalakas sa bawat isa sa atin. Brisigat, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa Brisigat. Sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo natin yung namamalas na malapit ng araw ng pagbabalik. Brisigat, yung pagbalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Brisigat, na rin maminamahal, kinakailangan mga Kristiyano maminamahal ay laging sabi nga matapat, na laging nagpupuri, nagpapasalamat sa kahabagan ng ating pinakamamalapit sa Brisigat, na dito na maminamahal, na rin na nalulugod ang ating pinakamamalapit sa Brisigat. Sabi pa nga ng ating pinakamamalapit Jesus na sa kanyang mga banal na salita, maminamahal, na rin na maminamahal, kinakailangan maminamahal tayo sumunod sa lahat ng kanyang alituntunin, maminamahal sa ating pagpupuri, maminamahal, ibigay po natin buong lakas natin, maminamahal, buong kaluluwa, Brisigat,
na naman siya ay nagbibigay ng buhay sa bawat isa sa atin. Maminamahal, kinakailangan na mapalugdan natin ang ating pinakamamalapis. Walang ibang pinupuri natin dito kundi ating pinakamamalapis. Praise God, wala pong mga tao na ating sinasamba o pinupuri dito, maminamahal. Baka ang iniisip ng iba, maminamahal, kaya tayo nagbibigay lugod, maminamahal, ay hindi po sa tao, maminamahal. Nagbibigay lugod tayo para sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya lagi tayong pinatatatag, maminamahal, kinakahabagan na pinapalakas ng ating pinakamamalapay. Bakit, maminamahal? Dahil sa ating marubdob na pagpupuri sa kanyang banal at marilag na pangalan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay sa Praise God. Kaya kinakailangan mga Kristiyano, maminamahal, pag nagpupuri na maminamahal, bagamat talagang ang iba naman ay talagang yung iba, Praise God, ay siguro puyat, maminamahal, talagang pagod ang kanyang physical, maminamahal. Pero ipakita natin sa ating pinakamamalapay si Praise God, yung ating marubdob na pagpupuri, maminamahal. Kasi maminamahal, kung doon sa bahay niyo, sabi nga maminamahal, nalalata ka na, nangihina ka, maminamahal. Tapos pagdating mo dito sa kanyang banal na gawain ito, maminamahal. Banal na sambahan ito, maminamahal. Dito natin kinatatagpo ang kanyang matabis balang presensya. Lahat tayo, maminamahal, walang exempted, maminamahal. Pagdating mo dito, maminamahal, lalanta-lanta ka rin, maminamahal. Ay alipinin ka ng maminamahal yung kaaway. Lahat magsabi ng amen. Kaya kinakailangan ng mga Kristiyano, pag nagpupuri ng mga ibang mga Kristiyano, makisabay tayo, maminamahal. Maaari, huwag tayong uupo at matutulog, maminamahal. Kasi pag matutulog ka, lahat ng natatanggal, alam niyo, maminamahal, ipaliwanag ko ito, maminamahal. Lahat ng natatanggal na mga masasamang espiritu doon sa nagpapakainit, maminamahal na mga Kristiyano, tatalunan ka noon, maminamahal. Ibig sabihin, kung ilang yung natanggal na mga masasamang espiritu doon, mapupunta sa iyo, maminamahal. Papayag ka ba, maminamahal? Kaya kinakailangan, pag nagpupuri na, magpuri ka rin, maminamahal. Pag umawit ka rin, maminamahal, upang hindi ka talunan ng kaaway. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit sa Praise God. Kaya sa mga oras na minamahal, habang inintay po natin mga ibang mga kapatiran, patungo sa ating gawain maminamahal, tayo na po magkaisa na manalangin, Praise God, at magpuri sa ating pinakamamalapit sa Praise God upang maminamahal, na talagang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa ating gawain maminamahal, ay kinakailangan din po maminamahal na rin sa ating pagpupuri, ay na rin na ating kapangyarihan natin pinakamamalapit Jesus, sila rin po may pag-ingatan at paratingin ng malhati. Praise God, hindi lamang po dito maminamahal sa San Carlos City, sa buong mundo na may banal na gawain ng ating pinakamamalapit sa Praise God. Palakpakan po natin ang ating tayo ito may maminamahal. Hiniling ko po, maminamahal tayo. Ito may maminamahal. Praise God. At itaas po natin dalawang ngayon bilang tandang pagsuko sa ating pinakamakas. At manalangin, hallelujah. Dakilang magpahala po ng Ama, Diyos, sa oras na kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Nanairan, hallelujah, sa paglaging pag-iingat mo po sa amin, malapit sa aming pagbiyahe, lalo sa mga kapatiran, nanairan, hallelujah, na nagbiyahe ng galing pa ng malalayong lugar. Malapit, salamat po sa kanilang malhating pagdating sa iyong balang kawain. Salamat po, pinakamalos. Narito kami sa iyong balang harapan sa mga oras to, nagkatipon-tipon, nanairan, nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus. Halugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalabasong. Minsan pa, idinadalangin ko po sa pangkalatang panalangin po namin ginagalang Pastor Willis Taradalmeda. Praise God. Darin, hallelujah, lagi sa mo pong bayong itong balgawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Jopol song, malapay sa rin. I-anoint mo po ang lahat ng aming mga awitin, malapay sa iaalay sa iyo, mga awiting itong malapay sa rin. Hallelujah. Madama po namin ang matamis mga presensya dahil ito yung nagpapalakas sa bawat isa sa amin. Pinakamamalapit sa Halilya. Sama mo kami sa buburi, malapit sa Halilya. Rin lang isa mo rin po ang lahat po ng papahayag ng mga buhay patotoo, malapit sa Halilya. Ikaw po magbigay ng kanilang may papahayag ng mga buhay patotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay. Nagbago ang kanilang mga buhay. Praise God, malapit sa Jesus, Halilya. Nilutas kanilang mga problema. Pinagaling sa mga lubhang mga karamdaman, malapit sa Halilya, na rin lang isa mo po ang bawat ng kanilang mga ipapahayag ng mga buhay na ito at sa mga awitin ng mga different choir, simula sa adults choir, children's choir, sa singles and youth choir, Halilya, lalo-lalo na ang beloved
Finest Generation Choir, Malapay Jesus, iyan ay namapol, bawat iaalay po namin mga awitin, malapay sila bilang daluyan ay matamis, malapresensya, na rin ang papalakas sa bawat isa amin, malapay sila, na rin yan po, malapay sa pagliwanag po sa pagbibigay, hanggang mapapaliwanag, malapay sila, langisan mo rin po, malapay sila, upang malapay sila po, na rin halil mabahaginan, hallelujah, ng banal na salita mo, malapay sila sa patungkol po sa pagbibigay, na rin sila po makomberte, at sila mahipo na, lalo sa mga kapatiran po na hindi pa po nagtatapat, malapay sila, bigyan po sila may puso ng pagkatapatan upang masunod po nilang kasumpong bahagi at handog, malapay sila ng pagpapalain po sila na ito'y pinangangako po mo, halilang higit pa sa aming mga inaasahan mga pagpapala at ang huli, halilang pangaral ng salita, ikaw po magbigay ng mensahe na aming pag-aaralan sa hapong na yan, malapay sila, na rin bilang kalakasan sa bawat pananampalataya sa bawat sa amin, halilang sakit at tatag ng pananampalataya, malapay sila, pagpalain mo po ang banal na gawain sa simulahin hanggang sa tapos, pagpalain mo po, mahal pa sa Hallelujah, halina na sama-sama mong sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway sa una at pagkalahat ng panalangin, wag ng Pastor Hallelujah, ay banyo ka sa out! In Jesus' name, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa moros na minamahal, bago tayo magawitan naman masayang awitin, praise God, natin malapay sa Hallelujah, tayo po mawawit mo na, nasa nga malaman ay nawitin. Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo, sumasabay sa agos ng mundong ito. Gulong di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kabaguran ng lagi dadaan ko, kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag, dahil ng lamang ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Kung saan kaya ko, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang bungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di alam kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y kulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ng langit, nagtanong ako, kabiguan ang naging
dahil lang naghanap ng liwanag. Layaw ng lamang ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Hunan sa aking ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di alam kung saan magtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di alam kung saan tungo. Di alam kung saan tungo. I leave for the street, they are good. I live for every Jesus who come one way. That sweet, oh sweet, will I who live for every Jesus, they are good. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While he shall grace thee, that's will I bless thee. Certainly the loving kindness is better than love. I'll be my hands up unto thy name. Yes, Lord, hallelujah. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy leaving is everything to me. I will do as he commands me, and what is our Lord. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, he's everything to me. Glory to God, hallelujah. I will do as he commands me, and the world is our Lord. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world is our Lord. He's the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll just keep listening, my Lord, as we walk alone. I'll just keep listening, my Lord, forgiving some
say walk alone. I'll just keep thirsting my heart, forgiving song. Don't storm cloud, earth and sky, over the heavenly realm. I'll just keep thirsting my heart, he will never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. Hanging out on him to the very end. Though storm cloud, earth and sky, over the heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord, he will never fail. I'll just keep trusting my Lord as he walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Through storm cloud, earth and sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. Hanging out on him through the very end. Though storm cloud, earth and sky, over the heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord, he would never fail. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. With Jesus, he beckons me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus, he beckons me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. O kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda at aawit papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama. Tulad rin ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon is lunalim. Galing rin sa kadilim ng mundo ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nandama ang pagmamahal. Kahing magandang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng katotohanan
piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay makilim at gabi ang dumating, may umaga pa rin darating ng dahil si Kristo magkamili. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Kay ganda ng umaga, may saya ng buhay ko kay sila. At ako'y maghahanda na aawit ng papuri kay Jesus. Hallelujah. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kanin mo, kung puno ng hirap pagdurusan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maglim at gabi may dumating, may umaga man natin nang dahil si Kristo magkapiling. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pang darating nang dahil si Kristo ay nagkapiling. Siya ang tandaan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating nang dahil si Kristo kapiling. Nang ako ay malayo pa sa'yo, bilang kung saan ang tungo. Sipan ay laging lito-lito, Diyos ikaw nga ba ay totoo. Landas ko ay nasa kadiliman, bigla ang nilalaghan. Hirap at lungkot ay laging kasama, at tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapangarap. Buhay ko'y dahil ginagulyan, hudahan. Gusto salamat sa iyong magmamahal. At ngayon, di ako ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang mahal. Liwanag ka lang sa aking lahat, pag-ibig ka laging namamalas. Nang si Kristo
nahirap, hinaparang ang buhay ko'y dahil binago niya unahan. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap na parang buhay ko'y dahil binago niyang unahan. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal sa aking kahinaan. Oh, wala kang simandulan, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakpan. Oh, Jesus, nananalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Kailangan sa banal na gawain mo, buhay ko man na wakas, at ako'y iyong ginawa. Hiwahan sa hirap, uwi sa bayan panalangin. Oh, Jesus, nananalangin ko sa iyong ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, noong nag-iisa buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumatabay, hirap at suliranin ang aking talan. Sinikap kong lutasin mo bigong tuda, ngayong kasama ka buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumba iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Oh, binigyan mo ako ng awit, awit ng ansa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, oh aking sulit. Puso ko'y masaya, ang patay ng laho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulian dumating sa buhay,
magmahal. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawi. At ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Lumbay iyong binawi. At ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Ang ihingat-hingin lagi ipamasiyo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya hanggang ako, hindi kanya iwanan. Isunod manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat na matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tandalan ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang kukunin, ang pangalan mo'y darating. Walang sa'yong maihahan, hawid ko iyong higit. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasap, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling
Ang puso kong ito'y sumisila habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang matupuri. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yo'y maihahabi. Hawit ko iyong din, lagi kang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, kapag sa'yo'y sumasam, lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, kapag sa'yo'y sumasam, tayo'y sumamba. At purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Dahilan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magpapago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Kahit kanyang nilalang upang purihin siya, tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Dahilan mo, tunay at wakas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magpapago. Sa kapangyarihan mo, kami ay buong magtitiwala. Kahit kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pagkasan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't hinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakalin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw sasama at sandigan, hindi mo ko binabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, may binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di
sasaya sa piling mo. May kalang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalang niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. May kalang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa iyong naamin, Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawit, Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataaskan, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat Ikaw, O Diyos, pinakila. Napakasiyang magbigay papuri. Yes, Lord, hallelujah. Labis na kailang nararamdaman, pupurihin Ka sa bawat bitugan, pupurihin Ka sa bawat law. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin Ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, hinakila. Napakasaya magbigay papuri, labis na kailang nararamdaman, pupurihin Ka sa bawat bitugan, pupurihin Ka sa bawat law. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman,
napakasayang magbigay papuri. Hallelujah, hallelujah. Labis na walang nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tutunan, pupurihin ka sa bawat galaw. Tinataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa, at dahil magsama-sama iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa, at dahil magsama-sama iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming for Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King for Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Yes, and hallelujah. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory.
In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, the devil can set me free. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, by my spirit, and the Lord. It's not by mind, nor by power, by my spirit, and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, and the Lord. It's not by mind, nor by power, by my spirit, and the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, and the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, and the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, and the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free.
Well, I'm so glad. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was my goal. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but so life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing. Walking His Savior's way, happening on. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but so life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing. Walking His Savior's way, happening on. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, but so life at all. I know it sees Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening on. Living for Jesus, my King. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will keep and still rejoicing. Has the trouble on thy way. Let it down, move on. The faith will win and the song ring on. The joy begin for it on you down. To the shore who in pride of faith wait today. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will keep and still rejoicing. As the trouble on thy way. Let it down, move out. The faith moving, let the song ring out. Let the joy begin for it on you down. It is sure to win pride of faith with today. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. My God is mighty good. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, hallelujah. Her God is mighty good. Mine, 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 Jesus, mine, mine, with Mary, mine, with Cherry, mine, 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 Jesus, mine, all time is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine, with mine, with Cherry, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, and He is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel the praise of His mighty see. Saving me, keeping me from all of shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel the praise of His mighty see. Saving me, keeping me from all of shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. This is the day
This is the day that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See them, see them, see them, the children of the Lord. See them, see them, see them, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace past understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace past understanding down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Yes, and goes the fight that's giving me life, giving me life, it's giving me life. Let's belongs to fight that's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, pumping himself, pumping himself, pumping. It's all over me. Oh, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's pumping, pumping, pumping in my soul. Him singing, shouting, oh Jesus, save me home. Some people listen. Jesus, save my soul. He's pumping, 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 pumping. He's pumping, pumping, pumping in my soul. Him singing, he's shouting, oh Jesus, save me home. People understanding, Jesus, save my soul. He's pumping, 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 pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is beating, bless his soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And
know that His sweet and bless His holy who bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lakas. Sabi ng praise the Lord! And praise God, ito tapos natapos sa mamilang pagpuring po sa ating pinakamalapit sa praise God. At abidada kayo tuloy-tuloy sa gawain mamimahal. At abidada ko na sa tinang mamalumani na ulitin. Abidadalhin po ating mga kapatid, beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. And praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago tayo mga minamahal, magpatuloy sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po muli ay sama-samang tumulog sa trono ng biyaya. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, maraming pong salamat mahal na Panginoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, Malapinoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya sa iyong banal na harapan, Malapinoon. Sa aming mga kahinaan, sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Samahan mo kami, Malapinoon, sa aming pagpupuri sa iyo, Malapinoon. Langisan mo po bawat papuring awitin aming iaalis sa iyo, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapino, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan. Kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay
landas na aming tinatahan sa dinamirami ng mga tao. Sa sanlibutan kami iyong inago, hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay ang aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin,
kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa langit aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala
sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord.
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatiling ang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatiling ang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. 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 Dakila ka, dakila ka,
dakilaan pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat, maraming salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, O Jesus. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na
maranasan. Susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng dula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man
lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, kay lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang hangin naramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang hangin naramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising,
maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanpaman. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan, kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kaniyang mapahiran, kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang hinilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kaniyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, puno ng bibigay ng buhay. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran, mga luha ay kanyang papahiran.
mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, nakikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm cloud darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count Him all. Now He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus
do. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley we're with him, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through its valley and its ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on each breath and you each day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Oh, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Jesus got into my heart, he's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't then. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and he won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, he got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad. Jesus got a hold of my life and he won't let me go. We come to glorify his name. We come to glorify his name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify his name. We come to glorify his name. We come to glorify his name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify his name. We come to praise him. We come to praise him. We come to praise our coming King. We come to praise him. We come to praise him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is our coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa baral, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Pina, pupurihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri.
victory. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Amen. Hallelujah. Praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin Siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin Siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin Siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinag-inag. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iinag-inag. Sasayaw-sayaw ang tulad ng dagat. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Aleluya! Siya'y nangako, mabalik dito. Kunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. Amen, hallelujah. Nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin Siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin Siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice,
rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen, everybody. Say amen, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awin. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubot. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside me, all over me. God is bubbling up inside my Lord Jesus, bubbling up inside. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Don't over me. God is bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside of me. All over me. Now it's bubbling up inside the Lord Jesus, bubbling up inside. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Why may kamay na aking paplakpak, aking paplakpak, aking paplakpak. Kung ako ay may kamay na aking paplakpak, salamat. Kung ako ay may paa na aking lulukso, aking lulukso, aking lulukso. Ako ay may paa na aking lulukso, salamat sa may kapal. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting, oh Jesus took me home. Some people will be silent, oh Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting, oh Jesus took me home. Some people will be silent, oh Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing, it's shouting, oh Jesus took me home. Some people will be silent, oh Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. The Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul. And who there is faith and there's his holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Yes, amen, hallelujah. And who there is return that we minsan pa mga minamahal, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and who every pretend bless the Lord. Bless his holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Lahat ng sabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Yan po natatapos mga minamahal. Hallelujah. Mga masayang awitin, malumanay na awitin mga minamahal.
hallelujah, na inaalay po natin bilang papuri, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panis po lamang, hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor, Wilder Sada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal, na iniwan po ng ating assistant pastor Lina sa Almeida, sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, sa kanilang grandchildren, sa mga manugang, mga minamahal, sa inyong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan sa ating mga bisita, mga minamahal, sa kapong mga awit, mga minamahal, sa ating mga beloved elder, mga minamahal, hindi po mga minamahal, sa ating beloved Olden Preacher, Kuya Buboy Nair, mga minamahal, hallelujah, mga sa kanilang beloved daughter, Ate Bayos Nair, mga minamahal, at sa inyo po, mga minamahal, nanonood mga sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, isang mapagpalang magtatanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, pinaghahanda ko po, mga minamahal, maganda po ang magpapasalamat, mga minamahal, hallelujah, pangunahan po tayo ng ating beloved brother Tariel Tawaran, mga minamahal, at pagkatapos po ng isang mga awit, mga minamahal, sundan po yan, mga minamahal, ating beloved adult choir, mga minamahal, at ang pangalawa, mga minamahal, beloved sister Corazon Soto, at ang pangatlo, beloved brother Jose Padua, and then beloved children's choir, mga minamahal, hallelujah, at ang pang-apat, beloved sister Pili Ibanez, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos, mga minamahal, beloved youth and singles choir. At ang panglima po, mga minamahal, beloved brother Salvador Pukis. At ang pang-anim, beloved sister Heidi Serapika. And then, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Sila po, mga minamahal, ang pinagpala, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, upang pasalamatan at upang ipahayag, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minabuhat, mga minamahal, nung nakilala nila, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos mula na sila nagpabautismo, mga minamahal, nasumpungan ng banal na gawain ito, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala, mga minamahal, ikanila ipapahayag, mga minamahal, na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumating sa ating kapanahunan, mga minamahal, hallelujah, na ipangangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, darating ang araw, mga minamahal, hallelujah, sabi ng mahal na Panginoon Isus, nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, na ipangangaral, mga minamahal, ang Ebanghelyong ito sa lahat ng kinapal, sa lahat ng bansa, mga minamahal, bago dumating ang wakas. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Basahin ko po, mga minamahal, ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 24 at ang talata po ay 14. At ipangangaral ang Ebanghelyong ito ng kariyan sa buong sanlibutan, sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas, mga minamahal. Napakahalaga pala, mga minamahal, hallelujah, ang patutuo, mga minamahal. Napakahalaga pala, ng minamahal, hallelujah, ang ating isinasagawa, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi pong ito, mga minamahal, na hindi lamang tayo, mga minamahal, ang nakakarinig, mga minamahal, maging sa ating mga live viewers, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal. Hallelujah, na nandyan, mga minamahal, sa pamamagitan ng patutuo, mga minamahal, dito po, mga minamahal, naghihikayat, mga minamahal, nahihikayat, mga minamahal, ang mga baguhan, mga dito po kumikilos, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. At maging din po, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa 1, mga minamahal, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 34. Ito pong sinasabi, datapwat ang patutuo ay hindi mula sa tao. Ngayon may sinasabi ko ang mga bagay na ito upang kayo'y mga ligtas. Mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal. Hallelujah, datapwat ang patutuo ay hindi mula sa tao, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, hallelujah, kapag nagpatutuo po tayo, mga minamahal, sa labas, mga minamahal, hirap silang maniwala, mga minamahal. Subalit, pilitin natin, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, sa pamamagitan ng patutuo, mga minamahal. Hallelujah, kapag may ilapit po tayo, kinabagan siya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, ang isang kaluluwa, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, laksa-laksang mga anghel sa langit, mga minamahal, ang nagkakatuwaan, mga minamahal. Dahil sabi nga ni Haring David, mga minamahal, isang mabuting bagay, mga minamahal, ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah,
Huwag po tayo mga minamahal, masaktan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang turo mga minamahal ng ating mga beloved parents in the Lord, mga minamahal. Sa tuwing may nagpapasalamat, mga minamahal, kapag nabanggit po mga minamahal na magpapasalamat, ang kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang, alam niyo po, response po tayo ng pagpapalakpak. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nagkaunawa, pumalakpak sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Dahil pag minamahal, pagbanggit niya, mga minamahal ng salitang yun, mga minamahal, dahil itinas niya ang pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yung pag-response po natin, hindi po yung nagpapatotoo, mga minamahal, ang ating pinapalakpakan, kundi ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, maging din po, mga minamahal, sa kanyang pagtapos, mga minamahal, magbabanggit po uli yan, mga minamahal, ng pagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Rumisponse po tayo muli ng pagpapalakpak, mga minamahal, sa tuwing naitataas sa pamamagitan ng sa kanilang patotoo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mag-response din po tayo, mga minamahal ng pagpapalakpak, mga minamahal, hallelujah, bilang pagpuri natin, o hallelujah, sa kamanghamangang gawa, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay. Sa oras na ito, mga minamahal, natapos natin ang masayang awitin, matapos natin ang malumanin awitin, mga minamahal, gamitin na po natin uli ang gawa ng tainga, mga minamahal, hallelujah. Sa oras na ito, mga minamahal, ituon natin, mga minamahal, ang ating pakikinig, mga minamahal, dahil sa pakikinig, mga minamahal, ng salita ng ating dakilang Diyos, dito po lumalago, mga minamahal, ang ating pananampalataya. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. At kaili po, mga minamahal, hallelujah, doon po mga minamahal sa ating mga assist, mga minamahal, hallelujah, kapag mga minamahal, hallelujah, natapos na po yung papasalamat, mga minamahal, hallelujah, ihanda na uli yung susunod, mga minamahal, dahil napakaalaga, mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, ng ating oras, mga minamahal, dahil sabi nga lagi, mga minamahal, ang ating bilabad mamadir sa ating gawain, mga minamahal, double time, mga minamahal, ganyan po, mga minamahal, dahil upang ang gawa ng kaaway, mga minamahal, hindi po makasingit, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Tayo na po mag-umpisa, mga minamahal. Hallelujah. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Tariel Tawaran, mga minamahal. At maganda po mga awit, mga minamahal, sa ating beloved adored choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Tariel Tawaran, mga minamahal. At maganda po, hallelujah, ang ating beloved adored choir. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat, ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, paglulahati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapit sa Diyos po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang, respeto sa ating ginagalang ng mahal pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Pag-alaala sa mga iniwang ginito ang aral sa atin na ating mahal pastor, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Pagbati din po sa buong Almeida Children. Hallelujah. Praise the Lord. Buong pamilya ng ating ginagalang ng mahal pastor. Hallelujah. Praise the Lord. Nagbibigay din ako ng magandang hapon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, sa kanyang anak, Vines Nir. Hallelujah. Praise the Lord. Sa mga pastoral workers, mga awit, manunugtog, sa atin po lahat dito, mga baguhan manudatian, Hallelujah, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamalapit Jesus at nabigyan ako ng pagkakataon para ipahayagan niyang kabutihang gawa sa akin. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung mga nakaraang linggo, napansin niyo, di ako naka-attend. Hallelujah, Lord. Umuwi po ako sa dako ng Lipanto sa amin. Andyan po na sabi ko sa aking beloved Father, salamat sa ating pinakamalaping susal. Dinagdagan ulit ang kanyang buhay na naabot niya ang 72 years old niya. Hallelujah, Lord. Nakapasyal ako sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah, Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamalaping nun kasi hanggang sa mga oras na ito, nagagamit sila bilang adult square. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako pumunta sa amin, nandyan na binigyan po ako ng paalala nating pinakamalaping sus. Aking dalawang thumb sa paa ko po, andyan na, namaga po yan. To the point na sabi na aking boss, magpa-check up ka dyan sa Rural Health Center, Rural Health Unit. Andyan na nagpa-check up po ako, sabi nila, delikado, medyo tumaas yung sugar level mo, baka may tendency na maputulan yung paa mo.
Andyan na bilang tao, andyan yung pag-aalala ko. Andyan na tumawag ako sa aking parents. Andyan na sabi nila, mag-alay ka ng ayaw na anak. Walang imposible sa ating pinakawala pa Jesus. Maging sa aking pamilya, ganun din yung advice nila sa akin. Andyan po na, alam niyo po mga minamahal, sa pag-alay ko po ng 2 days na Hallelujah Lord, alam niyo po mga minamahal, ang namamaga na aking paa na nagnanana, andyan na, instant nag-dry yan, pinagaling ng ating pinakamalapit sa Hallelujah Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nung pagbalik ko po sa aking trabaho, ini-expect na aking mga kasama sa trabaho na, kasi nakita nila yung kalalagayan ko na naghawak na ako sa railings, hindi na ako makalakad. Andyan na yung pagkain ko, inaakyat nila sa top floor para makakain ako. Kasi andyan na sinabayan ng trangkaso, ang sobrang hina ko. Pero sa kabagan nating pinakamalapit sa pag-aayon sa unat na langin ng Malapastor, pagluhod ng ating ginagalang Malapastor, kabalikat mga manggagawa andyan na pinagaling ako, Hallelujah Lord. Salamat sa ating pinakamalapit. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, nagpapasalamat ako na buhay ang ating pinakamalapit sa banal na gawain ito, Hallelujah Lord. Alam niyo po, nitong nakaraan, bago ako umuwi dito, umuwi kahapon, nagkandak po kami ng random checkpoint sa gabi na yun. Hindi ko inaakala, hindi namin sapat akalain na nung gabi na yun, andyan na may rumaragas ang sakyan. Pero sa himalang kapamaran na natin pinakamalapit sa nakakita ang rumaragas ang sakyan, biglang paglapit sa checkpoint, biglang dagdahan-dahan, tapos binangga niya yung signage doon sa may gitna, bago papasok sa sentro. Kung walang pag-iingat ang ating pinakamalapit ano kaya kinahinat na namin na nasa gitna siguro, nabangga kami doon. Pero salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, andyan ang kanyang pag-iingat. Hallelujah Lord. Bago po yan, nag-message sa akin, aking beloved wife, sabi niya, bago ka pupunta sabi ko, papalam ako, pupunta na ako ng checkpoint, magkakanta kami ng checkpoint. Sabi niya sa akin, manalangin ka, asawa, para andyan yung pag-iingat ng ating pinakalapit. Totoo pala, andyan na pinag-iingatan pa rin tayo ng ating pinakalapit sa oras ng kagipitan. Hallelujah Lord. Alam niyo po mga minamahal, balikan ko lang, alaala sa mga baguhan. Kami din po nung una, andyan na yung sabi namin na isa ang Diyos na pinaglilingkuran, walang pinagkaiba. Pero alam niyo po, sa pagdalo namin sa dambuhalang relihiyon, wala pong kagalingan ang aking beloved Father. Ang aking pamilya na pinanggalingan, andyan yung away, bati po. Andyan na ang kanyang bisyo, palala ng palala. Pero nung makakilala kami sa banal na gawaing to, way back 1994, sa mura kong edad, nakita ko po ang pagbabago ng aking ama. Andyan po naging responsible na tahanan na wala po ang kanyang bisyo. Higit sa lahat, Hallelujah Lord, lahat kami tinawag sa banal na gawaing to. Ang sakit ng aking ama na acute ulcer na sabi nila paghandaan ng operation. Andyan po na walang operation nangyari. Pinagaling po yan ng ating pinakapanapis. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa matagal na andyan po na paghirap mahirap ang aming pinanggalingang pamilya, pero sabi nila, patuloy kong magtapat sa pagbibigay. Andyan na darating araw, pagpapalain din ko ng ating dakilang Diyos. Totoo po yun, mga minamahal. Dumaan po ang panahon, kami po yung lahat ng magkapatid ay pinagtapos ng ating pinakamalapit noon sa pag-aaral. Andyan po nagkaroon ng kanya-kanyang trabaho. Hallelujah Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos. Maging ang aking kuya noon na kasama ko sa serbisyo bilang alagad ng batas, andyan po na nasabugan po yan ng rifle grenade. Noong panahon na yun, wala siyang nasabi kundi, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pagtingin niya sa lakas ng shockwave ng rifle grenade na sumabog na yan, pagtingin niya sa bakal, wasak yung bakal, yung puno, wasak, yung simento na winasak ng shrapnel. Sa kanyang pag-alala, pag ganito niya sa kanyang tiyan, may mainit na bagay. Pag hawak niya, bakit hindi naman madulas? Pag hawak niya yung sharpnail, nakadikit sa kanyang damit. Butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, hindi butas gaano kabuti ang ating pinakawalang Isus. Amen. Praise the Lord. Marami pong pagpapala, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa aking pamilya, sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa lahat spiritual. Hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamalapit Isus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po na natin lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating pinababado. Taril, tawaran mo, minamahal, sa papuring inalay, sa papuring pasasalamat, minamahal, hallelujah na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos mo, minamahal. Alam niyo po, minamahal, hallelujah, napakahalaga mo, minamahal sa ating, hallelujah, bilang isang Kristiyano, ang turo ng ating ginagalang mga pastor mo, minamahal, nabanggitin mo ang hallelujah ng 3 times sa oras ng kagipitan, mga minamahal, hallelujah. Dahil marami ang mga minamahal, hallelujah, ang bumabatikos, mga talaga sa salitang hallelujah, mga subalit,
tayo mga minamahal, ang sinusundan po natin mga minamahal, hallelujah, ang turo ng ating ginagalang mga pastor mga minamahal ay nakahango lahat sa Biblia mga minamahal. Yan po ay nabanggit sa mula sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 19 at ang talata po ay 1 mga minamahal. Kaligtasan at kaluwalhatian at kapangyarihan ay nauukol sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil mula nung tayo, mga minamahal, nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah. Nangako rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Mula sa awit ni Haring David, mga minamahal, hallelujah, sa 91 at ang talata po ay 11, mga minamahal. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal. Ganyan po, mga minamahal. Hallelujah. Tayo, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. Lahat ng binibitawan, hango lahat sa Biblia. Lahat ng nangyayari, hango lahat, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos. Sa unang pagluhod, pananalangin lamang ng propeta ng Diyos, ating ginagala, mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na walang sawang pananalangin at pag-aayuno, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal, na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal. Hallelujah. Yung pangako ng ating dakilang Diyos ay mangyayari at mangyayari sa atin, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Sila po ay pinagpala, mga minamahal, hindi lamang po sa pagpala pisikal, material, financial, mga minamahal, lalong higit ang pagpapalang spiritual dahil buong sambahayanan po, mga minamahal, hallelujah, ay naglilingkod na sa ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos habang napiprepare po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, tayo po muna tayo tumayo upang samahan, mga minamahal, hallelujah, ang mga awit, mga minamahal, upang awitan, mga minamahal. At maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved sister, Corazon Soto. At si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, yes, amen, sapagkat langit ang tuhod. Sabihin natin sa iba, upang sila ay magandahan, upang sila ay di mapansahan, yes, o sa malaking hukuman. Minsan pa, at si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tuhod. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila ay di mapansahan, doon sa malaking hukuman. Yes, we have praise the Lord. Glory to God, mga minamahal. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, Pangasinan, the beloved Adored Choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos.
the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba naman doon? Hallelujah.
Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, nakita ka sa buhay ko. Ang puso ko, ikaw ay sambahin. Sa'yo ay sambitin, hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Gabisyo po, mga minamahal, sa ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, para po sa ating live bibigkas viewers, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, kung mayroon man mga minamahal, hallelujah, sa mga minamahal ngayon nang nakapanood, mga minamahal, ang inyo pong nakikita, mga minamahal, pag-iyak, yan po yung Santong Espiritu, mga minamahal, hallelujah, na nagbubuhat sa ating dakilang. Gabisyo po, sa ating mga awit, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na nagbubuhat po, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, yung pag-iyak, hindi po yan iyak, mga minamahal, ng kalungkutan, mga minamahal, yan po iyak, mga minamahal, ng kagalakan at pagpapasalamat at pag-ibig na ipinadarama ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo na po magpapatuloy, mga minamahal, akin na pong pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved sister, Corazon Soto, mga minamahal, at maganda po ang susunod nagpapasalamat sa ating beloved brother, Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagpaparangal tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng Hallelujah. paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Estrada Almeda. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda. At sa lahat po ng Almeda family, sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Labigyan na naman po ako ng pagkakataon. Muli kong mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawaing ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa. Noon po siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal. Dahil po nasira na po ang kanyang kidney po, mga minamahal, kung saan nawala na rin po siyang paningin. Andyan po nakakaranas po ng pagmamanas po ng buong katawan, mga minamahal. Sa panahon na yung mga minamahal, andyan po na madalas po sa hospital po ang aking mahal na asawa. Andyan po ang mga gamot na resita po ng mga doktor po, na ito po ay pansamantalang kagalingan po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Mayroon pong isang kapatiran po na ginamit ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus upang kami po ay siran po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus.
Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na ang aking mahal na asawa po. Andyan po ang kanyang kagalakan po, mga minamahal. Gustong-gusto pong dumalo po dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal. Andyan po na sa unang dalo pa lamang namin ng mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na siya po ay pinalakas uli po, mga minamahal, at nadugtungan pa ng 2 taon po ang kanyang buhay. Ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. praise the Lord. Mga minamahal, sa panahon na yun, mga minamahal, andyan po na dahil po sa baguhan lamang po ako, mga minamahal, ang nasa isip ko po, mga minamahal, sasamahan ko lamang po ang aking mahal na asawa na dumalo po dito sa ating banal na gawain. Subalit po, mga minamahal, pagdating ko po dito sa ating banal na gawain, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nandyan po, mga minamahal, kakaiba po ang aking naramdaman. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po dito sa pulpito po, mga minamahal, nabasa ka po, Jesus saves, Jesus heals po, mga minamahal. Sabi ko, Jesus naman. Hallelujah, praise the Lord. Ang isip ko talaga po, mga minamahal, hindi ko po magpapabautismo, subalit andyan po, mga minamahal, may bumubulong po sa aking isipan po, mga minamahal, na magpabautismo daw po ako, mga minamahal. Naalala ko, mga minamahal, na sa panahon na yun, ang aking kanang kamay po, mga minamahal, hindi ko po ito maitaas po, mga minamahal, dahil po andyan po ang aking arthritis po, mga minamahal. Manhid po ito, mga minamahal, hindi ko po maitaas. Isang kamay lamang po ang aking ginagamit po, mga minamahal, sa panahon na yun. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po sa aking isipan, wala namang mga mawawala sa akin. Sabi ko po, mga minamahal, bagaman hindi po ako naliligo po ng malamig na tubig po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Kaya parang natatakot po akong ilubog sa malamig na tubig po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal. Hallelujah. Tinanggap ko rin po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus bilang Hari Diyos ng aking buhay. Hallelujah, praise God. At ako po ay nagpabautismo rin sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, pag-ahon ko po, mga minamahal, kakaiba po ng aking naramdaman. May lumabas po na mainit na bagay po sa aking katawan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, andyan po ang aking kagalakan po, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa aking pag-uwi ng aming bahay po, mga minamahal, gumaan po ang aking pakiramdam po, mga minamahal, na dati-dati Praise the po. Lord. Hallelujah. Andyan po ang bigat po ng aking pakiramdam. Hallelujah, praise the Lord. At nung gabi na yun, mga minamahal, ako po nakatulog po ng mahimping po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, pinakita sa akin ang himala niya po, mga minamahal. Pagising ko po, mga minamahal, ako po nagtaka po, mga minamahal. Yung hindi ko po naitatas na aking kamay po, mga minamahal, sa tulong at abang ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah. Ako po pinagaling ng ating pong pinakamamahal Yeah, nating praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po hindi lang po yan ang aking karamdaman noon. Mayroon po akong high blood at andyan po rin, mayroon po ako hindi pong nervyos po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po sa una dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida po. Kabalikat po ng ating pong mga manggagawa po. Ang mga nabanggit ko po na sakit ko po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Ito po ay unti-unti po na pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Andyan po nung nakaraang Biyernes po, mga minamahal,
Pero itong Biyernes na ito po mga minamahal, hallelujah, praise God. Andyan po ako po ay nakaranas po ng trangkaso po mga minamahal. Biyernes po yun mga minamahal, iba na po ang aking pakiramdam po sa aking katawan. Talagang mahina na po ako mga minamahal, makati na po ang aking lalamunan. Bagamat wala po akong lagnat po mga minamahal. Subalit andyan na po ang mga simptomas po ng trangkaso po mga minamahal, physical na pangangatawan po, napakasakit po lahat yan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, dahil wala po akong lagnat po mga minamahal, naligo po ako mga minamahal dahil po maghahatid po ako ng aking prep na hinahatid po sa school po mga minamahal. Kaya naligo po ako noon mga minamahal, binaliwala ko po yun mga minamahal. Talagang ganun na po ang aking pakiramdam po mga minamahal. At andyan din po na, hallelujah, praise God, ay, talagang hindi ko po inaasahan po ang dumating sa akin yung mga minamahal. Dahil po, Sabado po mga minamahal, andyan po na talagang maraming labahan. Dahil po isang linggong hindi po ako naglaba po mga minamahal. Andyan po na talagang nararamdaman ko na yung mga minamahal. Subalit talagang tiniis ko po mga minamahal, naglaba pa rin po ako mga minamahal. Subalit, ako po ay nakatapos pa rin po na paglalaba po mga minamahal. Subalit, pagkatapos mo kung naglaba po mga minamahal, mga tanghali po mga minamahal, andyan na po talagang hindi na po kaya ng aking katawan, talagang higa na po ako mga minamahal dahil giniginaw na po ako mga minamahal, mataas na po ang aking lagnat at ang katawan ko po talagang mahina na po ang aking physical na pangangatawan po noon mga minamahal. May kasana po pong ubo, hirap po akong umubo pong minamahal. Wala pong plema pong lumalabas, andyan din po ang sipon po mga minamahal. Sabay-sabay po yan mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mayroon tayong Diyos na sinasamba na buhay sa ating paglilingkod po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay humingi ng habag sa ating dakilang Diyos na hindi na po patagalin po ang aking trangkaso po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga ilang araw lamang po mga minamahal. Ako po ay instant po na pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sa mga naranasan ko rin po mga paalala sa aking buhay. Andyan po mga minamahal, mga pagsubok na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos na hallelujah, praise the Lord, na ito po ay nagkaroon po ng pananampalataya po sa aking buhay mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po ako po ay nakaranas po ng mga simptomas po ng COVID po nung nakaraan pong pandemic po mga minamahal. Isa-isayin ko lamang po mga minamahal ang mga ginawang kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Ako rin po ay nakaranas po mga minamahal ng malamig, yung tinatawag po na lamig po sa katawan po mga minamahal, kung saan nangangati po ang aking buong katawan, pantal-pantal po yan mga minamahal. Hallelujah, praise God. At andyan din po mga minamahal na tinubuan po ako ng bukol sa aking daliri po mga minamahal. Hallelujah, praise God, na andyan po na talagang nung umpisa po, maliit po yung mga minamahal. Subalit, andyan po ang aking pangamba, bakit lumalaki yung bukol sa aking daliri po yung mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po, pananakit din po ng tainga po mga minamahal. Sobrang sakit po ng aking tainga. Marami pa pong naranasan po ng mga pagsubok sa buhay na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, andyan po mga minamahal na ang lahat pong yan sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos. Wala po akong nainom ng gamot. Ako po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sa pagpapagaling din po sa aking dalawang anak, parehas po sila ng sakit po mga minamahal, pananakit po ng ulo po mga minamahal, kung saan pag sila po ay sinumpong po mga minamahal, kahit uminom po sila ng gamot talagang wa-effect doon, yan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po talagang napakahina po ng physical na pangangatawan din po nila mga minamahal dahil po pag naranasan po nila yan mga minamahal, andyan po na pasintabi po sa kumakain po mga minamahal. Sila po ay nagsusuka po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit,
Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Nagmula nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito. Andyan din po na aking isinasama rin po sila sa aking mga panalangin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagmula po ako'y nakakilala po sa gawain ito. Ang kanilang sakit po ay instant po na pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ko rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, biyaya na ipinapakaloob sa aming buhay. Andiyan po ang pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit-higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Corazon Soto. Uminaman sa pagpapasalamat, mga minamahal. Hallelujah. Dati-rati, mga minamahal sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Maraming gamot, mga minamahal. Hallelujah. Ang kanilang binibili, tinitik, mga minamahal, nung wala pa sila sa paglilingkod na ito. Mga minamahal, subalit naabutan sila, mga minamahal, nasiran sila, mga minamahal, inanyayahan, mga minamahal sa gawaing ito. Mga minamahal, hallelujah, nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos sa unat pagluhod pananalangin ng propeta ng Diyos po sa ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, walang gamot na ginamit yung kanilang karamdaman, mga minamahal, pinagaling instant ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, dahil po mga minamahal, habang tayo ay nagpapatuloy, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod, mga minamahal, sa pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal, yung mga tanda, mga minamahal, at kababalaghan, mga minamahal, at kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay mananahan at mananahan sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Puri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po ay magpatuloy muli, mga minamahal. Akin na po tinatawagan, ating beloved brother, Jose Padua, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po ang ating mga awit, mga minamahal, sa ating beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagluluhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At sa hindi natin makalimutan na turat aral natin beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa ganoon din po sa buong Almeida family. Sa lahat po ng mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y napapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat ako po'y nabigyan na naman po ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Totoo po may namahal na nandyan, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na magulo po ang aming buhay, mga minamahal. Lagi po kami nag-aaway na aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. At tunay po minamahal na hanggang sa aking malasawa na talagang naisipan niya na lumayo mga minamahal, mga ibang bansa po mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na sinamahan ko po siya mga minamahal na bago po siya umalis, kami po muna nagsimba sa may dako ng Quiapo mga minamahal na kung saan inikot po namin yung mga santo na nakasabit mga minamahal. Kami po nanalangin ng mataimtim po mga minamahal. At tunay po minamahal, ako po'y nagtataka mga minamahal sapagkat paglabas namin sa simbahan na yan mga minamahal, kami po'y nag-aaway ng aking mga asawa na hindi ko po alam ang dahilan mga minamahal, hallelujah. Sabi ko sa isip ko, minamahal, bakit ganito? Kami po'y nanalangin ng mataimtim, bakit ganito? Na kami po'y nag-aaway mga minamahal, kaya labis po ang aking kalungkutan mga minamahal sapagkat ang aking malasawa, palis na po sa ibang bansa, kinabukasan mga minamahal. Tagang siya po'y aking iwan dyan sa may agency mga minamahal. Kaya ako po'y nandyan aking kalungkutan mga minamahal. Kaya ako'y umuwi na nag-isa mga minamahal. Nandyan ako po'y umiiyak mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa pagdating ko sa
aming inupahang bahay sa dako ng Valenzuela po, mga minamahal, hallelujah, na dyan, sa aking pag-iisa, mga minamahal, parang may nagudyo sa akin, nabuksan ko po ang aming TV, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na pagbukas ko po ang aming TV, mga minamahal, andyan, gawain ng ating gawain ng ating mahal na Panginoon na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po, minamahal, na ako po nanood, minamahal, pinakinggan ko po yung mga buhay na patutuo na ating mga kapatira, nandan dyan, na sila yung mga karamdaman, pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. May mga problema, nilutas ng ating pinakamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal, na dyan, na sa aksidente, sila yung pinigatan ng ating pinakamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, na hinanap ko po ang gawain ito, mga minamahal, aking nasumpungan sa may dako ng amuran ito, mga minamahal, hallelujah. Andiyan, pagpasok ko lang po, minamahal, damang-dama ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po umiyak na hindi ko po alam ang dahilan ng minamahal. Hanggang sa natapos po, minamahal, ako po tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, minamahal, na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Aking mga bisyo, minamahal, pag-inom ng alak, pagsusugal, hallelujah, talagang yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa nag-decide po ako, mga minamahal, na umuwi dito sa probinsya, mga minamahal, upang i-share ko po ang kabutihan ng ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, sa aking mga mahal sa buhay. Tunay po, mga minamahal, na nandyan, mga minamahal, aking mahal na ama sa laman, na talagang hindi po siya naniniwala sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat may nauna pong aking mahal na kapatid na born again sa ibang sikta, minamahal. Ilang taon siya, mga minamahal, doon, pero walang naniwala sa kanya, mga minamahal, hallelujah. Kaya aking mahal na ama, talagang hindi po siya basta-basta naniniwala, minamahal. Subalit, nung isinir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa ministeryong itong minamahal, tunay po, minamahal, na aming inahanap ang gawain itong minamahal, sapagkat hindi ko po alam itong dati, itong San Carlos, minamahal, at aming nasumpungan sa dako ng Lingayen, minamahal, kung saan aking mahal na ama sumama po, minamahal. Tunay po, minamahal, pagkatapos ng gawain, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, na mayroong din karamdaman na aking malama na lagi po siyang nahihilo, at mayroon din po siya mga bisyo, mga minamahal. Tunay po, minamahal, aking mahal na ama sa laman, na ang kanyang karamdaman, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po na aking mahal na ama sa laman, na nagpagamit din bilang adult choir sa dako ng Lingayen. Siya rin po'y nakapaglingkod sa almost 20 years, mga minamahal, at sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po ang aking mahal na ina, na may karamdaman din po, minamahal. Pinagaling din po siya ng ating pinakamamahal na Jesus, at siya rin po nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking mahal na tiyahin na nasa baling na karamdaman, butot balat na po, mga minamahal, hindi na po siya kumakain, hindi na po siya nakakakilala, mga minamahal. Nung pinuntahan ng mga magagawa, siya po inilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po, minamahal, aking mahal na tiyahin, siya po instant pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal Praise the Lord. Hallelujah. na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na kapatid na may cancer po, mga minamahal, hallelujah, na pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nasa piling na rin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na kapatid, hallelujah, na may hika po, minamahal, na talagang grabe po, minamahal, na pagkatapos po siyang binautismoan, minamahal, yung kanyang karamdaman na hika po, minamahal, talagang niya na instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na kapatid na may almoranas po, minamahal, nung siya po aking inilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida,
tunay po na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Kaya Lord. maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking malasawa nung dumating siya, mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon po siyang karamdaman, lamig sa katawan, mga minamahal. Hallelujah. Sakit sa puso, sa diabetes po, minamahal. Nung siya po sumama, mga minamahal, at tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy niyang paglilingkod, mga minamahal, ang aking malasawa, tunay po na siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay din po, minamahal, aking mga kapitbahay, mga minamahal, nung sila po sumama, minamahal, hallelujah, naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ang kanilang mga bisyo, tunay po na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah. At ganun po, minamahal, na grabe po dati ang aming kahirapan po, minamahal, na wala kaming, nakaitira lang po kami sa squatter area, yung aming tinitirahan po, minamahal, balong-balong lang po, minamahal, takpi-takpi po, minamahal, hallelujah. Isang papag lang po, mga minamahal, napakalit po. Ganyan lang po ang kahirap ng aming pamumuhay ng mga minamahal. Sapagkat kami lang pinagtitinda ng isda dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Talagang kailangan mong gumising ng maaga. Halas ating gabi, mga minamahal. Gabi-gabi po yan, mga minamahal. Talagang umaalis kami para maghanap buhay po mga minamahal. Talagang andyan na grabing kahirapan po, mga minamahal. Tunay po, minamahal, nung lagi pong tinuturo yung pagbibigay, ito po susi ng pagpapala, minamahal. Talagang sinunod po namin yan, kami pinagtapat sa paglilingkod, sa pagbibigay. Tunay po, minamahal, hindi po nagtagal. Pinagkarumpan po kami ng bahay at lupa dito sa Amen. Pangasinan. Praise Mayroon the din po sa Manila po, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkaluban din po kami ng sasakyan. Dandan na nakarating po kami sa ibang bansa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na yan na pinakalob na ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay, mga minamahal. Tulad din po, mga minamahal, aking mga loved ones, mga minamahal, nung sila po na-aksidente, mga minamahal, sa dako ng Tarlac. Marami po sila, mga minamahal, mahigit 10 po sila, aking mahal na inasalaman, aking mahal na kapatid, pamangkin po, mga minamahal, na kung saan ang kanilang jeep na sinakyan, ito po nag-sirko-sirko, mga minamahal, hallelujah. Tunay po na talagang gabi, mga minamahal, pag makikita mo yung sasakyan, talagang tupin-tupi po, mga minamahal. Subalit, pagsambit ng aking mahal na inasalaman, ng hallelujah, praise the Lord, tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ganun din po, aking mahal na kapatid, na siya pinakurinti po, mga minamahal, na hawakan niya po yung live wire, mga minamahal. Talagang makikita mo, minamahal, parang damit na nakasampay na doon sa wire, mga minamahal. Talagang nung siya pinahulog, talagang wala na pong buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na siya rin po binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagamat nandyan na talagang kami po inahon sa kahirapan, nandyan na talagang ang malapay noon na patuloy na nag-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. Kaya aking pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na dati-dati kailangan mong maghanap buhay, kailangan mong gumising ng maaga. Pero ngayon, mga minamahal, kahit nasa bahay lang kami, nandyan na nag-provide ng ating pinakamamahal na Jesus. Mayroon kami natatanggap buwan-buwan. Kami maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapala niyan sa mga biyaya pagpapala na amin at patuloy natatanggap sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ating nakilan Diyos niya. Bless you po sa ating pinabadar. O si Padua, mga minamahal. Hallelujah. Sa ayon sa kanilang patutuo, mga minamahal. Kung saan-saan po, mga minamahal sila simbahan, mga minamahal. Nung wala pa sila sa paglilingkod niya ito, mga minamahal. Kung saan-saan, mga minamahal. Pumunta, mga minamahal. Hallelujah. Subalit walang kalutasan sa kanilang mga kahilingan, mga minamahal. Walang pagbabago ng buhay, mga minamahal. Hallelujah. Para po sa ating mga baguhan, mga minamahal. Hallelujah. Nung sila ay nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pamamagitan ng TV, mga minamahal, hinanap nilang banal na gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na may totoong pastor na nanalangin, nag-aayuno, mga minamahal. Hallelujah. Nung sila ay nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung kanilang kahilingan na pagbabago ng buhay, mga bisyo, mga minamahal, yan po'y inalis lahat ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At para po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal,
Hallelujah, alam niyo po, minamahal, doon po sa kanilang pinupuntahan, mga minamahal, hallelujah, na walang pagbabago, mga minamahal. Ito po ang kahalagahan, mga minamahal, na patay ang Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. Dahil sabi sa Biblia, hindi lahat ng tumatawag sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nakakarating sa luklukan, biyaya, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Mababasa po natin yan, mga minamahal, ang kahalagahan, mga minamahal, ng isang rebulto, mga minamahal, hallelujah, sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 115 at ang talata po ay 3 hanggang 8. Ang gumawa na, hallelujah, sa mga gayon, mga minamahal, hallelujah, na may kaanyuan, mga minamahal, ay magiging gaya nila. May mga kamay, mga minamahal, hindi, walang pakiramdam, may mata, subalit hindi nakakita, mga minamahal, hallelujah, may ilong sila, mga, subalit mga minamahal, hallelujah, walang pang-amoy, mga minamahal, subalit ang ating Diyos na pinakilala ng ating ginagala, mga Pastor Will Rizada Almeida sa ministeryong ito, mga minamahal, sa mga, siya'y espiritu, mga minamahal, hindi natin nakikita, kaya sabi sa Biblia, sambahin natin siya sa buong espiritu at katotohanan. Mga minamahal, palakpakan muna natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord. At habang buha pa rito po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang upang awitan ang ating dakilang Diyos. Ang maganda po, ang susunod ng papasalamat sa ating beloved sister, Imelda Bigaong, mga minamahal. Hallelujah. Magagawa natin o ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Minsan ang magagawa natin o ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Yes, thank you, Lord. Hallelujah. Umawit po tayo, mga minamahal. Gagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord Supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the true God life is born. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life is all. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, dito po muna natin pinuputol. Mga minamahal, ang mga buhay na patotoo. Mga minamahal, maganda po mamaya. Mga minamahal, ating binabas si Sir Imelda Bigaong. Mga minamahal, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Hallelujah, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. From the book of Proverbs, chapter 3, verse 5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thy own understanding.
Shout your praise. I decide to live a life that shouts your praise. Shout your praise. I decide to live a life that shouts your praise. Shout your praise. I decide to live a life that shouts your praise. Shout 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 your praise. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. From the book of Psalms, chapter 107, verse 1. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, and his mercy endureth forever. And praise the Lord. Hallelujah. When the music fades, all is separate, and I simply call. Love just to bring something that's worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for as long as said it's not what you have required. You search what's deeper to the wings of you're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. Hallelujah, I'm hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. sorry, Hallelujah. Lord, for the things that it's all about you. It's all about you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. As long as it's not what you have required. You search what's deeper within to the waking up. You're looking into my heart. I'm coming back to Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tuwing napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. At ganoon din po manamahal, ako ay bumabati din po sa kanilang mga halanap, sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier,
sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vinesnear, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na instrumentalist, sa ating mga beloved mga choir, mga kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang tanghali po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil binigyan muli tayo ng napakagandang panahon, minamahal, upang tayo malaya makapagpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang napakainit ng sikat ng araw, minamahal. Minsan akala natin talagang panahon ng tag-ulan, ngunit ganyan pa rin ang panahon. Ngunit yan lahat ng bagay ay pasalamatan sa dakilang Diyos dahil talagang alam ng Diyos kung anong nakakabuti para sa atin. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan, mahal, ang ating mahal na kapatid na magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, ang ating beloved Sister Imelda Bigaong. Beloved Sister Imelda Bigaong. Amen. Praise the Lord. At sundan po sa ng ating beloved Youth and Singles Choir. At maganda din po ang ating beloved brother Salvador Puques. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, ako po ay bumabati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda at ating naalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved na manggagawa na pinangasiwa ng ating beloved ordained preacher sa kanilang anak. Sa ating mga beloved elders, sa inyo mga beloved na kapatiran, ako po ay bumabati ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng biyaya, pagpapala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magmula po ng aming matagpuan ang gawain ito. Nang gawain po ito ay nag-aayos ng buhay. Ang dati-rati po ang aming buhay, napakagulo. Dahil ang aking beloved husband, grabe ang kanyang bisyo sa pag-inom ng alak. At may mga okasyon na po yan, hindi mo na may mahanap sa aming tahanan. Dumarating na lang yan kung kailan niya gusto. Bilang asawa, sabi ko noon, hindi ko pinangarap na maging ganito ang aming buhay. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kaguluhan ng aming buhay, natagpuan namin ang gawain ito. At ang aking beloved husband, pinatigil sa kanyang pag-iinom ng alak. At ang aming buhay ay inayos ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gagalingan ng aking karamdaman. Dati-rati po, ang aking karamdaman ay mayroon akong bukol sa magkabilang breast. Noon po, parang bumagsak ang langit at lupa. Akala ko, sa aking buhay, akala ko mawawala na po ako noon. Dahil grabe ang aking naramdaman noon. Naranasan na maliliit pa po ang aking mga anak. Akala ko po hindi ko na mapapalaki ang aking mga anak. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dakilang manggagamot ang ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ang ginawa lang namin ay humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dumalo sa gawain niya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At hindi po ako naoperahan. Ayan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking anak na pangalawa po, dati-rati po, siya po ay grabe ang kanyang allergy sa buong katawan. Ang kanyang mga kamay nakakaawa po dahil dikit-dikit na po sa mga nana na tumubo sa kanyang mga daliri na grabe. Hindi na po siya halos nakakapasok sa school. Dahil hindi po siya nakasulat, ni makakain, sinusubuan na po namin siya. At matindi po na tinubuan ng sugat sa talampakan na kasing laki ng piso, hindi lalo siyang makalakad. Grabe ang kanyang dinanas din na sakit. Ngunit nagagalit ang aking mga
magulang dahil hindi ko daw dadalhin sa doktor. Ang sabi ko, sige, dalhin natin sa doktor, pero may mga gamot na binigay sa kanya, ininom niya, tumitigil din ng konti, pero babalik din sa kalaunan, walang kagalingan ng karamdaman na niyan. Ngunit sa aming pagdalo dito, at siya po ay na-bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa aking anak na bunso, grabe rin ang kanyang karamdamang hika. Kala ko po noon, minsan na inatake po siya ng hika, na halos hindi na po siya makahinga. Nangingitim na po yung kanyang kuko sa kamay at sa paa niya, na ang kanyang hininga pa isa-isa na lang po. Akala ko mawala na po siya sa amin. Ngunit sa pangalan na pinakamamahal na Hesus, siya po ay nabautisman sa tubig. Sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maging sa aking anak na nadisgrasya po sa Maynila, na bundol ng jeep, siya po ay nakamotor noon papasok sa trabaho. Siya po ay tumalsik, nawala ng malay. At nung siya po ay dinala sa hospital, maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil nung chinek up po siya, wala pong fracture, may sugat lang po siya sa paa. At maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking anak. At maraming salamat din sa paggabay, patnubay sa amin, sa aming pamumuhay. Nandyan ang mga pagsubok, ngunit ang mahal na Panginoon lagi ang lumulubtas naman ang pagsubok na yan, na hindi kami pinababayaan sa araw-araw. Right, Maraming salamat sa pangunapalangan ng ating pinakamamahal na beloved Pastor Distrad Almeda. Ang lahat ng aming karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At sa maraming salamat sa lahat ng pagpalang physical, material, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigaong sa pinagpaalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal talaga, dapat wag natin pagsawaan, bagamat paulit-ulit ang mga patutong na minamahal. Ngunit grabing Himalaya ng Diyos, mga mahal. Hallelujah. Dapat sana minamahal, kung hindi dahil sa kahabagan ng Diyos, tayo'y mga patay na minamahal. Ngunit mahabang panahon pa na tayo nabuhay na kinahabagan tayo ng dakilang Diyos. Kaya maging sa ating mga minamahal, wag natin pagsawaan maging ating pagkikinig, minamahal. Yung ating pagpalakpak, minamahal, para bang sinasawaan na natin na yung ginawa ng himala na ating pinakamamahal na Panginoon ay para bang normal na lamang sa atin. Dapat lagi tayong pumalakpak, magpuri sa kabutihan ng Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kapag ka nakakapakinig tayo ng mga patotoo, minamahal, tandaan natin, hindi yan patotoo ng ating mahal na kapatid. Yan ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo.
kaibigan, kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan natin ang mamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatay na mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan natin ang mamahal ng Panginoon. Praise in the valley, I praise on the mountain. I praise when I'm sure, I praise when I'm doubting. I praise in the mountain, I praise in shelter. I praise in the water, when the enemy's yelling. As long as I'm winning, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise the down, I praise in the low. You're still in control.
keep inside? I would be quiet, my God is alive. How could I keep inside? I would be quiet, my God is alive. How could I keep inside? I would be quiet, my God is alive. How could I keep inside? Ako'y mapupuri sa tinatagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y mapupuri sa Diyos ng buhay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y mapupuri sa tinatagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y mapupuri sa tinatagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y mapupuri sa tinatagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala ang iyong Jesus. Maaasahan mo anumang panahon. Magkulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking ingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay mo. Maging sa gitna ng
bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Nalilimutan ka, ngunit sa'kin nagpapaalala aking Jesus. Maaasahan mo anumang panahon. Magkulang man ako sa paglilingkod, napapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipigan. Ang salitang hindi nagbabago, ako ang Diyos sa buhay mo. Maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat, pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat. Maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat, pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Dumating man ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat, pag-ibig mo sa akin laging tapat at sapat. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, mas
Sigit pa sa iyong kaibigan, hindi kita pababayaan. Sa oras ng iyong kagipitan, ang salita mo di nagbabago. Ako ang Diyos sa buhay ko. Ako ang Diyos sa buhay mo. Ako ang Diyos sa buhay mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na tunay minamahal na lagi tayong sinasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At talagang kailanman ay hindi siya naglikat sa kanyang mga pangako minamahal. Hallelujah. Talagang tayo laging sinasamahan natin pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang hindi natin mabayad-bayaran mga grabing pagpapalang yan na talagang ating nararamdaman ng mahal. Kapag ka ating naramdaman ng dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang grabe. Wala nang papantay na kaligayahan man mahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. At mangingat sa ating mga minamahal na kapatiran, talagang sa mga tagapakinig, man mahal, talagang pag nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos, huwag po natin ipagkait yung ating palakpak. Talagang ipalakpak po natin, man mahal. Gaya nga ng sabi ko, man mahal, hindi yan patotoo ng ating mahal na kapatid, yan ay patotoo ng ating dakilang Diyos. At higit sa lahat yung ating pagpalakpak, man mahal, base science, man mahal, kay Ate Minds. Alam nyo, man mahal, sabi nga po nila, ang pagpalakpak daw ay nakakaganda sa sirkulasyon ng dugo sa ating katawan. Kaya doble ang kwan nyo yan. Bukod sa tayo maganda na nagiging sirkulasyon ng ating dugo, mas higit nakakapagpuri pa tayo sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Salvador Puques. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Serafica. Amen, praise the Lord. Pumalakpak muna tayo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mahal na kapatid. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati at pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at sa di malilimutang turo aral nating Assistant Pastor Dina C. Almeida at sa ating mga manggagawa at sa ating mga elder at sa pangunguna nating ginagalang ay minamahal na Ordin Preacher, Buboy Nier at sa kanilang anak, beloved Sister Vine at sa ating mga kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa Hallelujah. At tunay po mga inamal, andyan po mga inamal. Akala ko mga inamal, tunay po mga inamal, hindi ako makadadali. Andyan po mga inamal, wala naman ang trabaho ko mga inamal, bagamat umuulan po mga inamal, mahinaan po ang paggawa ng hollow block mga inamal. Tunay po mga inamal, ako po'y nagbike po mga inamal, tunay po mga inamal, ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal, pinarating na maluhati sa ating gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Alam niyo po mga inamal, tunay po mga inamal, nung wala pa ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga inamal, tunay po andyan po ang aking karamdaman, panakit ng mata, panakit ng dibdib po mga inamal. Hallelujah. At dyan pa ang aking mga bisyo po mga inamal, tunay po mga inamal, wala pong kagalingan sa aking paggagamot sa tortur, sa albularyo po mga inamal. Tunay po mga inamal, isang araw po. Hallelujah. Tunay po mga inamal, hallelujah. Sa isang araw po napakinggan ko, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, tunay po mga inamal. Andiyan po mga inamal, isang araw napakinggan ko ang programa ng Jesus Miracle Crusade sa programa ng Jesus Miracle Hour. Tunay po mga inamal. Akin po yung sinubaybayan po mga inamal. Tunay po mula sa umpisa hanggang sa utapos. Hallelujah. Tunay po mga inamal sa pangaral natin minamahal na manggawa. Tapos po mga inamal sa pananangin. Hallelujah.
Sabi ng ating minamahal na manggagawa sa radyo, kung kayo'y may karamdaman, ipatong niyo ang kanang kamay sa radyo at ang kaliwa sa aming sakit. Tunay po yun aking po mga inaman, ginawa po mga inaman. At sa patuloy na aking pagkinig at sa salita ng ating pinakamamahal sa radyo po mga inaman, tunay po sa paanyaya na ating minamahal na manggagawa sa radyo. Huwag lamang ngayong makontento makinig ng yung radyo kayo dumalo at lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Tunay po mga inamahal po ako dumalo po mga inaman. November 8, 1998 po doon sa barangay, doon po sa barangay, sa Balokban po mga tunay po mga inamahal. Ako po yung nagpabutis mo tubig sa mga nating pinakamamahal na pisunay po. Ang aking karamdaman pa anak na dibdib, pasma po mga inamahal, tunay po lahat ng karamdaman ko, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandyan din po ang aking mga bisyo po mga inamahal, pag-inom ng alak, pagtataya ng waiting, pagsugan ng baraha po mga inamahal. Tunay po ang aking mga bisyo po mga inatunay po, inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay po hallelujah, ang aking po mga inamahal. Hallelujah. Tunay po mga inamahal, tunay po, andiyan po mga inamahal. Noong pinanganak po ang aking apo po mga inamahal, tunay po, itong March 17 po aking apo mga inamahal, tunay po mga inamahal, may karamdaman siya ng pneumonia po mga tunay po, hallelujah. Ako po yung mga ng break-up prayer dito mga minahal. Tunay po mga pinuntahan ng mga gagawa sa hospital po ang aking apo, pinalangin po mga inamahal. Tunay po mga inamahal, panalangin natin mga gagawa. Ito po sa unang panalangin natin minagalang pastor ito pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. At hallelujah, tunay po mga inamahal, aking apo po mga inamahal. Limang buwan na po mga inamahal. Tunay po pinagpala siya mga inamahal. Wag mo na nang siya po, inalay po mga inamahal. Hallelujah, doon sa environment po na mo, tunay po mga inamahal, ang ating mga elder po pumunta doon sa aming bahay, mga minamahal po pa siya, ialay po maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, tunay po mga pinagpalang aking apo mga inamahal. Ito po yung malusog na Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At aking di pinasalamatan aking apo din sa pamana, tunay po, hallelujah. Ang hallelujah, siya po yung nasipa ng baka po, mga inamahal, tumasik po, mga inamahal. Sa 4 na taong gulang po, mga inamahal, tunay po, mga inamahal. Ako yung napapasalamat sa ating pinakamamahal dahil nakakilala kami sa gawain ito. Dyan po, mga inamahal, pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Pes, hallelujah. At sa aking asawa din po, mga inamahal, tunay po, may karamdamang anemic po, mga inamahal, tunay po. Siya po yung nasama ko dito, mga inamahal, doon po, mga barangay na po. Tunay po, pinanggap niyang bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal. Tunay po, ang karamdaman niya anemic po, mga inamahal. Tunay po, pinagaling din ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan pa, salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal, Jesus. Amen. Praise the Lord. Para pagkabantin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Salvador Puques, sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay na mahal, talagang napakadakila ng ating Diyos. Hallelujah. Tunay na nandiyan ang grabe mga karamdaman manamahal. Ngunit talagang hindi na natin kailangan mga gamot-gamot pa manamahal. Hallelujah. Talagang magtiwala lang sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe manamahal. Hindi kagaya noon manamahal nung tayo talagang wala pa sa ministeryong ito. Grabe ang ating mga gastusin. Grabe ang ating mga problema. Hindi natin malaman kung saan tayo suot manamahal. Ngunit salamat sa Diyos. Ating pagsisisi lamang sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat ng mga manggagawa manamahal. Hallelujah. Tunay manamahal. Ang ating mga hinaing, ating mga dalangin, ang ating mga karamdaman, tunay na pinagagaling ng ating dakilang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal, grabe ang pagpapala lagi sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa huli na po magbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong pinagkakaloob sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Heidi Serafica. At sundan po sila ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor, Will Estrada Almeda. At ganun din po sa turot aral na di malilimutan ang ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. At pagbati rin po sa kanilang beloved children. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuy Ngir, at sa kanyang beloved daughter, hallelujah, praise the Lord. Pagbati rin po sa ating beloved elder,
sa kapwa ko mga awit, sa mga instrumentalist. Hallelujah, praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, sa mapagpalang hapon na po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, na isa na naman po akong natawag sa inyong banal na harapan para ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Taong 2019 po, nang ako po'y magkaroon ng karamdaman mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po yung panghihina ng pisikal mga minamahal. Hallelujah, na sa bawat araw mga minamahal, andyan yung unti-unting humihina ang aking pisikal mga minamahal. May mga araw na hindi na rin po ako makaligo mag-isa. Ganon din po sa pagbihis ko, mga minamahal. Andyan po na talagang binibihisan ako ng aking beloved husband, maging ang aking beloved anak, mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po na talagang pinapaligon ako ng aking beloved husband, mga minamahal. Hallelujah. Sa araw ng gawain, mga minamahal. Hallelujah. Ni halos hindi ko po maitaas ang aking dalawang kamay, mga minamahal. Hallelujah. Maging sa lakad mga minamahal, para akong robot kung lumakad, mga minamahal, hallelujah, talagang inaalalayan ako ng aking beloved husband, maging ang aking beloved anak, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal na dumaan ang isang taon, mga minamahal, andyan pa rin po yung karamdaman ko, mga minamahal, na talagang nagkukulay dilaw na po ako, mga minamahal, halos di na rin po ako makahiga ng mag-isa, mga minamahal. Pinapahiga na lamang po ako ng aking beloved husband, maging sa paggising ko, mga minamahal, andyan na talagang todo alalay ang aking beloved husband, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Umabot na 1 taon kalahating buwan ang aking karamdamang yan, mga minamahal, na minsan na inusig ako ng aking beloved mother, mga minamahal, hallelujah. Sabi niya, may pera naman kayo, bakit hindi ka kayang ipagamot ng iyong beloved husband, mga minamahal, hallelujah. Subalit, sagot ko sa aking beloved nanay, mga minamahal, buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabi ng aking beloved nanay, mga minamahal, pag ikaw ay namatay, walang ibang sisisihin, kundi ang iyong asawa. Sabi niyang ganun, mga minamahal. Subalit, sabi ko talagang buhay ang aming Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Makaraan ang mga ilang araw, mga minamahal, buwan, mga minamahal, hallelujah. Andyan na talagang nagsumamo po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoon, hallelujah, pagalingin mo lamang ako, tatayo ako sa iyong banal na pulpito, ihahayag ang kabutihan mo, hallelujah, praise the Lord. Andyan po talagang sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan, unti-unting pinagaling ang aking karamdaman, mga minamahal. Praise the Lord, Namasyal kami sa aking beloved nanay, mga minamahal. Sabi ng aking beloved nanay, saan daw po ako nagpagamot? Sa hospital ako dinala ng aking beloved husband. Ngunit sagot ko sa aking beloved nanay, tanging mahal na Panginoon ang nagpagaling sa akin. Right, Hallelujah, amen. hallelujah. Bagamat andyan, mga minamahal, na talagang di pa rin po ako nakakalood. Andyan, mga minamahal, talagang nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Balang araw, sabi kong ganon, pagagalingin ako tuluyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Pinupurit, pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa ganang akin, ang aking beloved husband, mga minamahal. Talamak sa kanyang bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Kung ano-ano na ang ginagawa ko para mabago lang aking beloved husband, mga minamahal. Hallelujah. Nagbanggit ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na, what if ako na lang yung magkukwire, sabi kong ganon, mga minamahal, subalit hindi po kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagkos ang aking beloved husband unang tinawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan para awitan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga oras na to, ang aking beloved husband, mga minamahal, kahabagan lang po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Siya po'y nagagamit bilang mangangaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung pagbabago ng aking beloved husband sa karamdaman ng pinagkaloob sa akin kagalingan. Hallelujah, praise the Lord. Pinupurit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na ang aking beloved ate, mga minamahal, nung siya po'y baguhan lamang po, mga minamahal, nasabi ko sa kanya, magpabautismo siya, sabi kong ganon. Subalit sabi ng aking beloved ate, kasi may karamdaman po ang aking beloved ate na nagbe-bleeding po siya, mga minamahal, hindi po humihinto yung pagdurugo niya, mga minamahal. Subalit nung sinabi ko sa kanya na magpabautismo siya, within 1 week, mga minamahal, tinanggap niyang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagalinlangan pa po yan, mga minamahal, hallelujah, na baka daw magkulay pula yung tubig, mga minamahal. Subalit hindi yung pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang siya po ay mailubog sa
bautismo, mga mahal, yan po'y talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. Pinupulit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan po, ongoing gawain. Dadako po kami sa Talipa Office Mission, sa dako ng Antipolo, mga minamahal. Andyan po'y talagang nawalan ng malay ang aking beloved ate, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po'y talagang through cellphone, mga minamahal, sa unat dalangin, pagluhod ng ating mahal na pastor. Hallelujah. Unti-unting ibinalik ng buhay ang aking beloved Praise the Lord. ate, mga minamahal, na talagang mistulang bangkay na po. Hallelujah. Kung di po yun ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, number 1, mag-uusig ang aking beloved nanay. Walang ibang sisisihin kundi ang ating banal na gawain. Subalit andyan, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupulit, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa pag-iingat po, mga minamahal, sa dako ng Ordaneta. Hallelujah. Nung kami po ay pauwi, mga minamahal, kasama ko ang aking beloved son, mga minamahal, ang aking beloved husband, mga minamahal. Mabilis pong patakbo ng aking beloved husband, mga minamahal, na hanggang nag-overtake po siya, mga minamahal, hindi na mamalayan, isang dump truck po, yung kasulubong namin, mga minamahal. Sumigaw po kami ng hallelujah, praise the Lord, in 3 times, hallelujah, mga minamahal. Unti-unti pong pinahinto ng mahal na Panginoon yung truck na yun, hallelujah. Kung kami po ay gigilid, isang poste po ng Meralco ang babangga sa amin, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami po pinag-ingatan, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ang pagbibigay talaga ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Right, amen. Hallelujah, praise the Lord. Na dati-rati po, mga minamahal, hallelujah. Kami po ay mahirap lamang po, mga minamahal. Di halos sa isang araw, 2 beses lang po kaming kumain, mga minamahal. Kung ang aking beloved husband ay papasok sa kanyang trabaho, mga minamahal, kukuha pa po yan ng gulay para igulay niya, mga minamahal. Yung gulay na yan, kakainin namin ng almusal, tanghalian, aabot pa po yan ng hapunan. Hallelujah. Ganyan po kahirap ang aming buhay, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, sa patuloy na pagbibigay ng aking beloved husband, kasi kakarampot lamang po ang kanyang sahod, mga minamahal, hindi ko na po yan kinukuha. Sabi ko, ikaw na lamang mag-budget. Sabi ko, ganun kasi, nagbibigay siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Makaraan ng Tuesday, ganun, wala na po kaming pera, mga minamahal, sabalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy na pagbibigay, kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, Amen. Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah. 15 years po kaming yung salat sa papapala, mga minamahal. 15 years po yun, mga minamahal, kasi bawat taon binibilang ko kung kailan kami pagpapalahin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sabalit. Andyan, nung ano na po, mga minamahal, nabilang ko, 15 years kami, yan po talagang pinagpala na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na to, mga minamahal. Hallelujah. Kami po'y pinagkaluban ng negosyo, mga minamahal. Hallelujah. Sa dako ng Ordaneta. Praise the Lord. Isang negosyo lamang po yun. Ngunit, nung ginawang 30%, yung pagbibigay ng aking beloved husband, ginawang 4 po yung pwesto na yan. Hallelujah. Kasama ang aking mga beloved. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ganyan po katotoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, mga minamahal. Right, amen. Hindi po kalugihan maglingkod sa ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoon Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kung iniisip po natin kung nagbigay tayo ngayon, bukas pagpapalain tayo agad, hindi pong ganun, mga minamahal. Matuto po tayo mag-antay sa pagpapaling pagkakaloob ng ating pinakamamahal Right, amen. na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Natulad ko, mga minamahal, saksi po ako, mga minamahal, maging sa karamdaman, mga minamahal. Matagal din po akong nagantay sa kagalingan ko, mga minamahal, subalit andyan na talagang kung tunay ka maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi kanya gagawing buntod, bagkos ganyan ay gagawin kang nasa ulo ng ating pinakamamahal. Right, amen. Praise the Panginoong Lord. Jesus. Kaya't salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng aking beloved nanay dati-rati, yung mga minamahal, mag-uusik sa gawaing ito. Andyan talagang sa patuloy na panalangin sa mahal na Panginoon, andyan po talagang tinugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sila po ay matawag sa gawain ito. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang aking beloved nanay, aking beloved tatay, mga minamahal, ay nadadalo na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus
sa pagpapalang pinansyal, pisikal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang siksik-liglig kung magpala ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang wala tayong masabi sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang hindi ipoprovide sa atin ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kahit ang mga bagay na yan, talagang ating manatili lamang sa ating manmahal. Talagang ating ingatan manmahal ang mga bagay na yan. Hallelujah. Ating talagang lubos sa pasalamatan sa ating dakilang Diyos. Sabi po ng Aklat ng Awit, 103, ang talata po'y 1 hanggang 5, purihin mo ang Panginoon, Panginoon o kaluluwa ko. Lahat ng nasa loob ko ay magsipuri sa kanyang banal na pangalan. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalilimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad sa iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng lahat ng iyong sakit, na siyang tumutubos sa iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay ng mga kaawan. Siyang nabubusog sa iyong bibig ng mabubuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kahit ating panghawakan ng mga bagay na natin, patotoo manamahal na talagang binigay sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang huwag nating hayaang agawin ng kaaway manamahal. At sa totoo lang, ang kaaway manamahal talagang maging ating mga patotoong yan, inaalis yan para hindi natin makita ang kabutihan ng Diyos. Ngunit kung ating alalayan niyang pagpakumbaba at pananalangin sa ating dakilang Diyos, lahat yan ay puprotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, huwag po kayo manatiling tagapanood lamang. Kayo dumalo ng mga bagay na yan, hindi yan binayaran minamahal. Lahat yan ay talagang pagpapala ng dakilang Diyos. Kaya kayo dumalo na po minamahal sa ating gawain, pinakamamahal na Panginoon, upang kayo'y grabing maka-experience ng grabing pagpapala mula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At yan na po ang huling pagbabahagi ng mga buhay na bato. Ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid, tayo po'y tumayo, minamahal, at makisabay sa makalangit na awitin na dadal ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
forevermore. No other name that can save, deliver, and restore.
battles left and right, but even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my tears, but they don't see inside of me. I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cried for just a once. 'Cause deep inside there's a more. The warrior is a child. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unafraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I am amazing and never face retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and try for less than once. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I am amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all my enemies. I live in His feet. They don't know that I go running home when I fall down. They
drop my sword and pray for just a word. 'Cause deep inside these are mine. A fire is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and pray for just a word. 'Cause deep inside me, the wire is a chain. They don't know that I come running home when they fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a word. 'Cause deep inside there's a more. The wire is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a word. 'Cause deep inside these are mine. The wire is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a word. 'Cause deep inside this harbor, the wire is a I'm afraid because God's armor is never beneath the soldiers in that quiet place to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a word. 'Cause deep inside is a more. The warrior is a child. Hallelujah. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. I love you more today than yesterday. God bless po, beloved choir. But He can tell, and with the dawn of His new day, I just got to say I love Him more.
tonight it is yesterday. I love you more today than I did yesterday. I love him so much more than time or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and for his grace. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to his grace. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na sinasamahan ng ating dakilang Diyos. Amen. At ano pidara kong mga minamahal, amen, sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, amen, ang tungkol po, amen, sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Una po sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambay na uko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Bainsier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, praise the Lord, ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dito po mga minamahal, sa aklat po ng unang Korinto sa kabanata ay 4 sa talata ay 2, ito po ang sinasabi, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Amen. At sa Ecclesiastes 5:19, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan no kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Amen. Nire-require sa atin ng ating dakilang Diyos na tayo maging tapat, mga minamahal. Amen. Pag sinabing tapat, mga minamahal, amen, kailangan hindi nandaraya. Kailangan nasa tamang standard, mga minamahal. Amen? Sa 100%, mga minamahal, ang 20% ay para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang standard, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Sinasabi ng banal na kasulatan,
Ibigay po natin, amen, ang ating kasampung bahagi at handog sa kanyang kamalig, mga minamahal. Amen. Kumpleto po, mga minamahal. Amen. Di bali ng sumobra, wag lang kumulang po, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi, pag kulang, mga minamahal, yung ating ibinigay, hindi po tayo tapat, mga minamahal. Amen. Gaya ng ating binasa, mga minamahal, kukunin lamang natin yung ganang sa ating sarili. Sa 100%, 80% po yung para sa atin. Yun lamang po ang ating kukunin. At yung 20%, mga minamahal, ibibigay po natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, amen, ay sumahod, mga minamahal, ng 5,000 kinsinas, mga minamahal, amen, sa 15, mga minamahal, sumahod tayo ng 5,000, amen, times 0.2, kaagad, mga minamahal, amen. Hindi po natin babawasan yung 5,000, amen. Ang iba, mga minamahal, ginagawa nila yung 5,000, kinukuha muna nila yung bayarin sa tubig, electric bill, water bill, sa anumang pangangailangan nila, pambili ng bigas, pambili ng ulam, baon ng bata, mga minamahal, hindi po tama, mga minamahal. Amen? Kailangan po yung buong 5,000, mga minamahal, amen, doon po natin kukuha, mga minamahal, amen, doon po natin kukunin yung 20% na para po sa ating pong pinakamamahal na pension. Kaya pag tinimes 0.2 po natin yan, ang lalabas po dyan ay 1,000 pesos. Ibigay po natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Sa aklat na Makawikaan, Banati 28, talatay 20, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan, mga minamahal. Ang tapat na tao, mga minamahal, amen? Wala man siyang pinag-aralan, mga minamahal, amen. Sapagkat ang pagyaman ng isang tao hindi nakadepende sa kanyang pinag-aralan, mga minamahal, amen. Sapagkat iba, mga minamahal, kumukuha ng kurso, abogado, doktor, sabi nila madali ang kita ng pera, mga minamahal, amen. Subalit, banal na kasulatan mismo ang nagsasabi na ang mahal na Panginoon, amen, na kapag tayo'y nagtapat sa Kanya, mga minamahal, mismo ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, mga minamahal, amen, ang magpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Kung babasahin po natin ang Deuteronomy 7:9, mga minamahal, talastasin mo nga na ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos na nag-iingat ng tipan at nagagawad ng kagandahang loob sa mga umiibig sa Kanya at tumutupad ng Kanyang mga utos hanggang sa 1,000 salin ng lahi. Kung magpala ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, hindi lang tayo, maging yung susunod na henerasyon natin, pagpapalain po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Gaya ng ating kapatid, mga minamahal, sa dako po ng Maynila, amen, isang mangangalakal ng basura. Walang pinag-aralan dahil sa hirap ng buhay, mga minamahal. Amen? Sinong nagsabi, mga minamahal? Amen? Ang sabi ng ilan, mga minamahal, kasalanan daw kapag pinanganak kang mahirap. Hindi po, mga minamahal. Amen? Ang banal na kasulatan, mga minamahal, kapag tayo'y nagtapat, mananagana ang pagpapala sa atin. Sinasabi ng ating binasa kanina, mga minamahal. Amen? Kaya yung ating kapatid, isang basurero, mga minamahal, namumulot ng dyaryo karapa, mga minamahal, mga bakal, at ibinibinta, mga minamahal, maraming anak, mga minamahal. Amen? Sa hirap ng buhay, mga minamahal. Amen? Walang pang-paaral, mga minamahal. Subalit nang siya'y nagtapat, mga minamahal, napakinggan niya, amen, na ang susi ng pagpapala ay ang pagbibigay ng may katapatan ng 10 bahagi at handog. Kanya itong ginawa, mga minamahal. Amen. Kahit nung kanyang ginawa, pinagpala siya ng ating dakilang Diyos. Yung kanyang mga anak, mga minamahal, amen, pinagtapos mismo ng ating dakilang Diyos. Mismo ating dakilang Diyos ang nagpaaral hanggang sila'y makapagtapos ng kolehiyo, mga minamahal. Amen. Ano po ang kanyang buhay ngayon, mga minamahal? Mula sa pagiging basurero, mangangalakal ng basura, mga minamahal, amen. Siya ngayon ay naghihintay na lamang ng upa, ng apartment, sapagkat marami na siyang apartment, mga minamahal, amen. At marami na rin po siyang sasakyan, at papasyal-pasyal na lang po siya sa dako po ng London. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kahit wag po nating sabihin, amen? Kung tayo wala pinag-aralan, sasabihin natin, posible kaya na ako'y yumaman? Posible, mga minamahal. Walang imposible sa Diyos. Bata't sinasabi ng banal na kasulatan, kung ating ma-meet yung requirements ng ating dakilang Diyos na pagiging tapat,
ibibigay yan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kanya lahat ito mga minamahal. Ipagkakatiwala niya ito mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo nananalangin, malapit noon, bigyan mo ako ng milyon, magtatapat na ako. Mali po, mga minamahal. Kung hindi tayo mapagkatiwalaan sa maliit, paano tayo mapagpakatiwalaan sa malaking bagay, mga minamahal? Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat ng ikalawang Kronika, Kabanatay 20, Talatay 20, dinggin nyo, O Huda, at ninyo mga taga-Jerusalem, sumampalataya kayo sa Panginoon ng Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo, mga minamahal. Amen? Yung i-put up nating business, anumang negosyo, ating itayo, maisipan, pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan, yung business natin, negosyo, mga trabaho, pinagkakakitaan, sinasabi ng banal na kasulatan, magiging matatag yung negosyo natin. Amen. Magiging matatag tayo sa ating posisyon, mga minamahal. Amen. Sa kumpanya, marami diyang sip-sip, mga minamahal. Amen. Maraming maninira dyan. Lalo na kapag tayo po, mga minamahal, ay kinagigiliwan ng ating boss. Amen. Sisiraan tayo, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, hindi ka matitinag sa iyong posisyon. Amen. Hindi na tayo matitinag sa posisyon natin, itataas pa tayo ng ating dakilang Diyos sa ating posisyon. Amen. Yung ating mga negosyo, pinagkakakitaan, mga hayupan, mga minamahal, pararamihin po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dumating ang mga piste, mga minamahal, yung ating mga kapatid, mga minamahal, magsasaka. Amen. Sabi ng kanyang mga kasama na nagsasaka sa bukid, paano lalago? Paano lalago yung palay mo? Amen. Merkulis, wala ka dito. Linggo, wala ka dito. Lagi ka dumadalo. Amen. Sino mag-aalaga ng iyong palay? Amen. Dumating ang panahon ng anihan, mga minamahal. Amen. Yung kanyang palay, mga minamahal, mas marami pa siyang inani kaysa doon sa kanyang mga kasama, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, sapagkat sinasabi na aklat ng Malakay, Kabanatay 3:11, sasawayin po lahat ng mahal na Panginoon, mga mananakmal sa ating buhay. Amen? Lahat ng mga hadlang, amen, hadlang sa pagdalo, amen, hadlang sa spiritual, mga minamahal, amen. Hadlang sa pagdama sa matamis na presensya ng ating dakilang Diyos, sasawayin po yan ng ating dakilang Diyos. Batas tayo'y maging tapat lamang, mga minamahal, amen. Maging yung ating physical na pangatawan, palususugin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Mga karamdaman, kapitbahay natin may mga trangkaso, kapitbahay natin, mga minamahal, merong mga karamdaman, subalit tayo na nananatiling tapat, amen, sa dakilang Diyos, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, magiging matatag sa pangalan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat ng ikalawang Korinto 9:6, mga minamahal, datapwat sinasabi ko, ang nag-aasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, at ang nag-aasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Amen. Ito po, mga minamahal, amen, ay hindi lamang doon, mga minamahal, amen, sa mga matatagal na. Depende ito sa atin, yung pananampalataya natin sa dakilang Diyos. Amen. Kung paano ba tayo nananampalataya sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung sa mga oras na ito, nananampalataya tayo, hindi tayo nakontento sa 20%. Amen. Sapagkat mismo ang nagsabi ang ating dakilang Diyos, kapag nagbigay ka ng marami, amen, marami po tayong tatanggapin pagpapala galing sa ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, sabi nga ng ating pong beloved ordained preacher, multiplier, mga minamahal. Amen. Hindi po division, hindi po subtraction, at hindi rin po addition. Ang addition, mga minamahal, amen, pag 9 plus 9, amen, 18, mga minamahal. Pag 9 times 9, mga minamahal, ilan po? 81, mga minamahal. Amen. Kagaya po ng mga pinakain ng ating dakilang Diyos. Amen. 5 tinapay, 2 isda. Ang pinakain, 5,000 lalaki. Hindi pa kasama doon yung mga babae at mga bata, mga minamahal. Amen. Kaya kung tayo magbibigay ng marami, hihigitan natin ang 20%, magiging 50%. Amen. Lalong lalaki yung ating pagpapala. Gaya ng ating beloved kapatid, mga minamahal, dati-rati siya ay mekaniko lamang sa isang napakalaking kumpanya, mga minamahal. Amen? Supplier ng mga car, mga accessories ng mga kotse, mga pyesa ng mga kotse,
Mekaniko lamang siya, mga minamahal. Amen? Sinubukan niya, 50%, mga minamahal. Amen? Alam niyo po, yung dating siyang mekaniko lamang, ngayon siya na po ang may-ari nung kanyang pinagtatrabahuan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kahit ihanda po natin, mga minamahal, yung ating ipagkakalob sa ating pong pinakamamalaping Jesus. At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay mga minamahal sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos. Ibalik mga minamahal. Amen. Sigsik, liglig, apawan. Overtikan tayo ng masaganang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi po ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Ang lahat po ay inihiling na tumayo. At narito po mga minamahal ang ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito. Ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Let us pray. Opo, dagilan, mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus muli. Sa maghapon ng aming marubdob o tao sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, makarating na malulhati yung mga anak, sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. At sa noong yugto, na nalagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, ang awitin na inyong mga awit, ang pagbibigay ng may katapatan. Muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kaming narito, lahat ay nanikluhod muna upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Ipaunawa mo sa amin ng iyong mga salita sa hapong ito, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Wilby Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness. Those and unbelief cast out from us in Jesus' name. Anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Kawindang-windang nang maminamahal. Hindi na nagkasabay-sabay. Pero ganoon pa man, alam natin tayo, maminamahal, talagang sinasamahan ng ating mahal na Panginoon dahil sa ating pong mga pagsisikap, sa ating pagsusumamo, andiyan ang bunga. Sa tuwing tayo po ay nagtitipon, talagang kanyang ibinubuhos sa ating kalagitnaan ang kanyang napakatamis at hindi pangkaraniwang presensya. Amen. Yan, maminamahal, ang katunayan. Yan ang ebidensya na talagang tayo ay pinakikinggan, sinasamahan ng ating mahal na Panginoon. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. We give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and give honor to our dearly beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating pastoral workers, beloved elders, sa ating kapiling, sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hapong ito, maminamahal, hindi na pagtatagal, minsan talagang lahat ng Kristiyano ay hindi po masasabi natin na palagi tayong on guard, on time, on fire. Andiyan talaga, maminamahal, minsan ang hirap makipagbuno dahil tayo lamang ay tao, marupok, mahina. At tayo, minamahali, talagang kung hindi magsusumigasig, hindi magsusumikap, ang ating kalaban ay walang laman, walang buto, sa masamang espiritu upang tayo gapiin, upang tayo, minamahali, talagang pagsikapan na mapulog sa kanyang kamay, ngunit hindi pababayaan ng ating mahal na Panginoon ang kanyang mga anak na ito'y magagapi, ito'y matatalo, bagkus manatili
ang mga anak ng Diyos sa maging matatag. Haharap sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Anytime, tutulog ang trumpeta, tayo sa salubong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, maminamahal, isang paksa muli na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Ang sabi rito, walk not as fools, but as wise. Lumakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng mga marurunong. Open your Bible in the book of Ephesians, chapter 5, verses 15 up to 17. Sundan ninyo, maminamahal, yung ating babasahing talata upang ating masundan yung kapayakan, yung talagang maunawaan natin ang ating mensaheng gustong tatalakayin. Praise the Lord. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Epeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 15 hanggang 17. Ganito po sinasabi, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayong lumakad, huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong, na inyong samantalahin ng panahon sapagkat ang araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Nasundan po ninyo, maminamahal, sinabi rito, see then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time because the days are evil. Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Ito, maminamahal, ay mga paalala nitong mga huling panahon. Because we are now in the last days. Perilous time shall come. Nakakatakot, maminamahal, na panahon na hindi na natin matitiyak. Ganito talaga, maminamahal, ang masama ay lalong nagpapakasama, ang mabubuti ay lalong magpakabuti. Amen? Ang mga maiinit ay lalo pang magpakainit. Kaya ang sabi rito, maminamahal, dalawang bagay na dapat isaalang-alang sa araling ito. Ang sabi rito, redeeming the time because the days are evil. Samantalahin ang pagkakataon, ang panahon, dahil mapanganib ang panahon. At ang pangalawa dito, maminamahal, sinabi rito, understanding what the will of the Lord is. Unawain, intindihin, ano ang mga mabubuting bagay na gusto ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil napakasama, maminamahal ang panahon. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang kasalanan ay sumasagana, lumalaganap ang katampalasanan. Kung inyong napapansin, maminamahal, dahil nagbabago po ang pamamahala ng ating pamahalaan, nakita niyo ngayon, maminamahal, talagang harap-harapan ang karahasan. Hindi na mapipigilan. Ang mga manluluko, lalo pang sumagana, dumarami. Lahat ay ginagawa ng ating pamahalaan para masawata ito, pero lalo pang sumagana, lalo pang lumaganap. Bilang mga Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos, maminamahal, kinakailangan na huwag daw tayo, maminamahal, maging kampante sa ating mga buhay. Lalo-lalo na, yaong linggo lang dumarating dito sa ating banal na gawain. Wala kayo dito tuwing Miyerkules at Biyernes. Kaya napakadali nating mahila sa mga lalang ng dyablo, sa mga gawa ng kaaway. Kaya kinakailangan, maminamahal, samantalahin natin habang tayo ay may lakas, habang tayo ay may pagkakataon na ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Ipagtrabaho natin ito. Huwag nating pababayaan. Dahil yung inyong napapakinggan na gawain tuwing Miyerkules at yung ating buong magdamag na overnight prayer, hindi po ninyo yan mararamdaman, hindi niyo mapapakinggan, hindi niyo mapapanood, hindi niyo, kung linggo lang kayo nandito. Amen. Amen. Kinakailangan, maminamahal,
pag sinabing samantalahin natin, kinakailangan din ang paghahanda ng ating mga sarili. Kinakailangan din, mga minamahal, yung pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Kinakailangan din ihakbang ang iyong mga paa. Pumarito ka, dumalo ka, at lahat ng iyong napapakinggan ay isa sa gawa mo. Dahil kapag pababayaan mo ito ang magiging simulain na ikaw ay manghina, manlupaypay, ikaw ay madadala na ng mga linlang ng dyablo, linlang ng sanlibutan. Kaya nga, maminamahal, ang ating paghahanda ay pagiging katulad nitong sinabi ng aklat ni San Mateo. So, baybayan po ninyo ito, maminamahal, dahil madalas na nating pinag-aralan ito. Ngunit, ito'y paalala para sa ating lahat na kung paano tayo maghanda ngayon. Dahil anytime now, rapture will take place. Magbabalik na ang mahal na Panginoon kung hindi ka magiging handa. Kung hindi ka maging matalino sa iyong kaligtasan, lumakad ka ngayon na wala kang pakialam. Yung gusto mo lamang ay yung gagawin araw-araw. Yung gusto mo lamang pupuntahan araw-araw. Kung ayaw mo, pues kinakailangan makinig kang mainam dito sa mga talatang ating babasahin. Dito po sa aklat ni San Mateo, kabanatang 52 o 25, talatang 2 hanggang 13. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, kabanatay 25, talatay 2 hanggang 13. At ang 5 sa kanila'y mga mangmang, at ang 5'ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki, ay nangagantok silang lahat at nangatulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki, magsilabas kayo upang salubuhin siya. Nang magkagayo nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinag-igi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis sapagkat nangamamatay ang aming ilawan. Datapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo sa ganang inyo. At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki. At ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging na kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga na nagsisipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Datapwat sumagot siya at sinabi, katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ilang beses na nating tinatalakay ang mga talata. Kailan ito magsisink in? Kailan ito natin maunawaan? Kailan natin ito bigyan ng halaga, mga minamahal? 10 virgin, dalaga, na parehong pinaghahanda, magbabalik ang kasintahang lalaki. Ito'y walang pagkakaiba ng ating paghahanda ngayon. Pinaghahanda tayo 50 years ago, nung tayo makaalam ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, ipinangaral ng totoong propeta, totoong pastor, totoong ebanghelista. Sa atin, maminamahal, pinagpalang lubos. Pinalalahanan tayo palagi. Ang sabi rito'y magsipaghanda. Ang 5 dalaga ay naghahanda ng langis. Yung 5 iba, hindi. Ang sabi rito, maminamahal, 3 mahalagang bagay ang dapat isaalang-alang nitong ating binasang mga talata. Unang-una dito yung tinatawag na langis. Yung tinatawag dito na pangalawa, maminamahal, ilawan. At yung sinabi rito na talagang pangilabot, yung sinabi pong, they slumbered and sleep in verse 5. Sila'y nakakatulog at sila'y inaantok sa sobrang haba ng pag-aantay, sobrang haba ng paghahanda.
Ang langis dito, minamahal na tinutukoy, ay walang iba kung hindi yung mga kalakasan nating nakukuha sa tuwing tayo nagkakatipon. Unang-una diyan ay yung Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Yun ang langis, para bagang sasakyan. Ang sasakyan hindi yan tatakbo kapag walang langis, walang gasolina, walang krudo. So kinakailangan kargahan yan palagi para makatakbo yan. Ganon din ang mga Kristiyano. Ang mga Kristiyano, para sila'y lalong palaging mainit, kailangan yan ay palaging may langis. Sila'y puspos palagi ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Saan nila nakukuha yan, maminamahal? Nakukuha mo ba yan kapag linggo ka lang nandito? Paano ang Miyerkules? Kinakailangan nating mapuspos muli ng Espiritu Santo para dagdagan ang langis. Paano ngayon, maminamahal, yung mga patutuo ng Miyerkules, ng Biyernes, na hindi mo narinig? Yung mga pangangaral ng Miyerkules at Biyernes na hindi mo narinig? Karagdagang langis na dapat idadagdag sa iyo yan. Hindi mo dinaluhan, pinababayaan mo. Anong klaseng paghahanda? Kaya sabi rito, maminamahal, halala ang ilawan ay yung ating sarili, yung ating buhay espiritual, na kinakailangan sa paghahanda, laging puno yan ng langis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa ayaw mo sa gusto, ang makina nga, maminamahal, nagkaroon ng troubleshoot, minsan nasisira ang kailaliman yan, napuputol yung mga connecting rod niyan, nababasag yung mga piston diyan, amen, sa sobra ng grabe ng gamit. Ganon din sa atin, bilang mga anak ng Diyos, araw-araw iba-iba ang ating nakasalamuha, hindi lahat naman mga Kristiyano ang ating nakakausap, amen, amen, ang lahat ng anointing mo, ang lahat ng inipon mo, tuwing linggo, pagdating ng Lunes, ubos yan, dahil sa iyong pagkikipag-usap, sa trabaho mo, sa negosyo mo, sa hanap buhay mo, sa tahanan mo, kung anong ginagawa mo. Kaya kinakailangan pagdating ng Miyerkules, full tank mo na naman yan. Kinakailangan makakain ka na naman ng espiritual na pagkain para ang langis palaging napupuno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lalo na pag overnight. Dahil ang overnight, sabi nga ng ating mahal na Ebangelista, ang katumbas na kapangyarihan ay 3 araw na pag-aayuno. Iilan lang ang pumarito pag araw ng overnight o sa ating overnight prayer, gabi ng Biyernes. Plus, pagdating pa sa pagbibigay, bantulot ka pa dahil nag-aalinlangan ka, nanghihinayang ka. Akala ba natin hindi kasama sa pagtitipon ng langis, maminamahal? Hallelujah, ang ating katapatan? Bakit, maminamahal? Di ba ang pagbibigay ng may katapatan, lahat ang sabi ng Biblia is ibigay sa iyo na malapit ang lahat ng iyong pangangailangan, lahat ng mga mananakmal kanyang aalisin, lahat ng mga daraanan mo kanyang talagang iingatan ka palagi. Amen? Yung iyong ginagawa, hindi lamang sa pagdalo, sa iyong pamumuhay na may kabanalan. Sa lahat kaya ng oras sa tahanan natin, yung suot mo ngayon, suot mo pa kaya yan pagdating ng Miyerkules? Ay pag Lunes, Martes, di po ba minsan nakakalimutan natin, naguhubad tayo, nagsushort tayo, wala tayo sa kabanalan. Di lahat ng langis na wala. Kinakailangan laging full yan. Kinakailangan lagi yan madadagdagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan na kinakailangan mag-ingat ang mga anak ng Diyos. Kinakailangan magbubulay-bulay ang mga anak ng Diyos na huwag niyang kaligtaan. Hallelujah! Na ang pagkakatipon ng mga banal, dito tayo kumukuha ng kalakasan. Dito natin pinupunan ang langis na nawala sa atin. Tuwing tayo nagkakatipon, kinakailangan mapuspos ka ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Na-bless ka sa mga patutuong napapakinggan mo. Habang umaawit, sumasama kang umawit sa ating mahal na Panginoon. Nag-iimbita ka ng kanyang Santong Espiritu para full tank palagi. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ano pa, maminamahal? Dumarating sa atin, ang sabi ko nga, ang sabi rito, maminamahal, na minsan tayo po ay nanlulupaypay na. Nanghihina tayo. Paano ngayon maipabalik ang iyong kasiglaan
Kung wala ka dito tuwing Miyerkules, kung wala ka sa overnight, hindi maibabalik. Dahil mayroon tayong mga tungkulin. Tinuturuan tayo. Lagi kong sinasabi sa ating mga tahanan, pagising sa umaga, kinakailangan tayo magpuri. Mga 30 minutes. At dito sa amin, maminamahal, alas 12 kami natatapos pagising sa umaga. Sa hapon, bago matulog, kinakailangan magpuri tayo. Dahil lahat ng ating ginagawa na paghahanda, ito po'y pag-iimbak ng langis sa ating mga sarili. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi natin gagawin yan, maminamahal, lahat yan, kapag kumilos ka na, umalis ka na sa tahanan mo, minsan hindi ka pa nakapanalangin, sinong Diyos na mag-iingat sa'yo kung wala ng langis, ubos na ang langis. Pagdating daw ng ating mahal na Panginoon, pagtunog ng trumpeta, hallelujah, dahil empty na, wala na, nanlalamig ka na, nanlulupaypay ka na, ikaw ay talagang nasa sayo na lang kung gusto mong dumalo o umayaw o kung gusto mong talagang ipagtrabaho yung kaligtasan mo. Paano ngayon? May mga dapat kang gagawin bukod sa pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, pagpupuri. Kung ikaw ay nakaramdam na ubos na ang langis sa katawan mo, langis, hallelujah, na pinaipon sa iyo ng ating mahal na Panginoon, mag-umpisa ka nang pumunta sa pastoral, makipagpuri ka na. Hallelujah, mag-alay ka na ng pag-aayuno para ma-revive ka. Manalangin ka na ng tudo-tudo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil yun ang mga kailangan mong ipaghahanda sa sarili mo. Kung nakaramdam ka na ng panlalamig, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Grabe mga minamahal, hindi biro. Dahil ang sabi rito mga minamahal, sa versikulo 8 at hanggang 10, yung mga foolish daw, yung mga mangmang mga minamahal, hindi daw sila nagdadala ng langis. Wala daw pakialam. Hindi nga alam kung ano ang langis. Ngayon, alam na natin lahat ano ang langis na pinaghahandaan natin na kailangan tayong laging mapupuno. At ang sabi rito, nung sumigaw na darating na ang groom, ang kasintang lalaki, abay, nanghihiram doon sa laging nag-iimbak ng langis. Nakita ninyo maminaman ang picture, i-picture out natin ito. Hindi pala pwedeng manghiram. Hindi pala pwedeng manghiram ng kainitan sa mainit na kapatiran. Hindi pala pwedeng manghiram sa tatay mo, sa nanay mo, sa kapatid mo, sa kaibigan mo ng mga maiinit, ng kainitan din. Hindi pwede. Kinakailangan pala talagang ipagtrabaho mo ito. Dahil nung dito maminaman, i-picture out natin ito, nanghiram sila. Sabi nila, bigyan nyo kami ng langis. Dahil hindi kami nakapag-imbak ng langis. Anong sinabi maminamahal ng mga matatalino? Sama-sama tayong tinuruan at sinasabihang mag-imbak ng langis. Ba't hindi ka nag-imbak ng langis? Pumunta ka na muna doon sa tindahan na kung saan makabili ka ng langis para sa iyo dahil baka magkulang itong sa amin. Kaya nga ang mga maiinit lalo pang magpakainit. Hallelujah! Amen! Kaya ikaw maminamahal, huwag mo isipin, huwag mo sabihin, mainit naman ang tatay ko, mainit naman ang nanay ko, mainit naman ang anak ko, dala na ako. Hindi po. Maliwanag po rito. Nakatunayan, ito na ngayon ang talagang nakakatakot. Dahil nung isinara na ang pintuan at nakabili na sila ng langis, kumatok na sila. Nung kumatok sila, anong sinabi ng sasintahang lalaki? I never knew you. Hindi ko kayo kilala. Paano ngayon yan? Ano ngayon ang ating pangangatuwiran kung hindi tayo magsipaghanda? Kaya nga, maminamahal, sabay-sabay tayong pinangaralan, sabay-sabay tayong tinuturuan, sabay-sabay tayong sinasabihan na mag-imbak ng langis. Amen. Habang hindi pa magbabalik ang mahal na Panginoon, ngayon naririnig mo, kinakailangan mag-imbak ka na para pagdating ng mahal na Panginoon, anumang oras, handa kang sasalubong sa Kanya pag pinasindihan na. Hallelujah, ang ilawan mo. Hallelujah! Sasalubong tayo, akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil nakakatakot maminamahal. Imagine yan. Kaya nga, hindi talaga pwedeng hindi tayo titingin sa ating buhay espiritual ngayon.
lalo na nitong mga huling panahon, nakita natin sino na yung katabi natin. Yung katabi natin sa kaliwa, iba na. Sa kanan, iba na. Sa likod, iba na. Sa harapan, iba na. Mukhang nag-iiba na. Nasa na yung iba? Nasa na yung ilan, maminamahal? Ito na yung sinasabi natin. Hallelujah. Na hindi nagsipaghanda. Hindi po nag-iimbak ng langis. Sila'y baliwala lang. Matagal pa naman ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, samantalahin ninyo, redeeming the time, for the days are evil. At ang sabi rito, alamin ninyo ano ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Alam natin ngayon anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kaya kapag araw ng Miyerkules, kahit ano pang imbitasyon, pag gabi ng Biyernes, kahit ano pang mga tentasyon, hallelujah, na lumalapit sa atin, abay pakaisipin mo palagi, ang aking pag-iimbak ng aking langis, kinakailangan makarating ako sa Miyerkules. Kinakailangan makapag-overnight ako. Hindi lamang linggo akong nandito. Kinakailangan ipagtrabaho ko ito. Dahil kahit anumang oras magbabalik ang ating Diyos, ako'y handang sasalubong. Dahil nakakatakot yata. Nakakatuka. Sinuwi, maminamahal, sinuwi. Kumakatok yung kanyang kumpare. Nung umulan na ng umulan, sabi ng banal na kasulatan, hindi sinuwi ang nagsarado ng arka. Ganon din dito, maminamahal. Hindi po kung sino man, hindi po ang mahal na pastor, hindi po ang mga ngaral, hindi po yung mga elder, hindi po yung mga mainit na Kristiyano ang nagsasara ng pintuan. Ang mahal na Panginoon. Kaya nga sabay-sabay tayong pinaghahanda. Hallelujah, kinakailangan mag-imbak tayo. Hallelujah, ng langis upang tayo po ay palaging handa anumang oras magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Sasalubong tayo sa Kanya, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hindi ba tayo kumbinsido, maminamahal? Sa mga patutuo pa lang kanina, sabi nila 1 taon, mahigit. Hindi ako gumaling. Sinasabihan kami, may pera naman, pero hindi namin isaalang-alang ang aming pananampalataya dahil may Diyos kami. Sabi na ng kanyang mama, ano bang klaseng Diyos yan? Bakit mamamatay ka na lang? Hindi ka padadalhin sa ospital? Bakit, maminamahal? Anong tingin natin sa ating Diyos? Diyos-Diyosan? Siya ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nagbitaw sila ng pananampalataya. Ang aming Diyos, maminamahal, na pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan. Punong-puno ng langis. Nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon na darating ang araw, kahit sa kahirapan. Ayan yung maminamahal. Dumating sa kanila ang pagpapala. Bukod pa sa pinagaling ang kanyang karamdaman, pinagyaman pa sila. Nang sabi nga nila, sala sa init, sala sa ulan. Dahil 2 beses lang kami kumakain sa isang araw, pero ngayon, pinagpala kaming lubos. Ano bang ating tingin diyan, maminamahal? Hindi tayo pinababayaan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Kaya ang gusto niya, maminamahal, hallelujah, lumakad tayo na wag gaya ng mga mangmang. Lumakad tayo na may katalinuhan, na inaalam natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Marami tayong mga Kristiyano dito, matagal lang dumadalo. Tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, problema namin, sinong pupunta dito sa harapan para mag-testify? Ikaw ngayon, kapatid, ang kinakausap ng ating mahal na Panginoon. Kung punong-puno ka ng langis sa Miyerkules, sa Biyernes, wag patotoo ka na. Ipatotoo mo na yung mga ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. Dahil yung mga patotoong yan na iyong babanggitin dito sa harapan, pagdaragdag ng langis sa mga nakikinig, sila'y ma-encourage doon sa mga patotoo mong karanasan galing sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Bakit iilan lang? Sila-sila din lang ang ating naririnig. Wala bang patutuo na sabi nga ng ating mga binasang talatang yan, kanina sa mga testimony leaders natin, ang sabi ng mga nagpatutuo kanina, iyang mga patutuo yan ay hindi ating patutuo. Patutuo yan ng ating mahal na Panginoon na ating ihahayag. Hindi ka maging kabahagi sa katawan ni Kristo kung hindi mo niya ihahayag. Amen? Amen? Mahalay mo, pagtayo mo rito, yung patutuo mo, na-bless yung ating kapatid
na matagal na nanlalupaypay, nanlamig dahil sa patutuo mo, napukaw ang kanyang damdamin. Magpakainit nga ako sa aking paglilingkod sa iyo. Matagal ka nang tinatawagan para maging mga awit, manunugtog, manggagawa, binabaliwala. Aba, maminamahal, hallelujah, ang sabi nung pangalawa kong sinasabi sa inyo, ikaw ay kinakailangang lumakad na may karunungan. Alamin mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kalooban ng Diyos ang ikaw ay narito palagi sa gawain. Nagpapagamit sa kanyang banal na ubasan. Nagbibigay ng may katapatan. Nagdadala ng mga bunga sa kanyang banal na paanan. Amen. Amen. Hindi ka maminamahal. Hallelujah, nawawalan ng mga patutuo. Insan, sa sobrang dami na ng mga patutuo, parang nanghinawa ka na. Wag. Dapat sariwa palagi. Iyong babanggitin ang mga patutuong yan. Hallelujah, imposibleng hindi tayo dumanas sa mga patutuo. Lahat tayo may mga patutuo. At yung mga patutuo na yan, ang pruiba at ebidensya natin na mga magagandang ginawa ng Diyos. Kasama sa ating paglakad tulad ng mga marurunong. Yung mga maminamahal, mahihain yan. Ayaw magpatutuo dahil nakakahiya. Anong nakakahiya doon? Hindi naman tayo nagnakaw. Hindi naman tayo nangangrabyado. Hindi naman tayo gumawa ng mga hindi maganda sa ating kapwa. Ang patutuo ay paghahayag ng ginawa ng Diyos sa ating buhay. Kung paano tayo pinagpala, paano tayo pinasagana sa ating buhay. Ngayon sumagana ka na, hindi mo ipatutuo yan na ang Diyos ang gumawa sa buhay mo para pagpalain naman ang mga tagapakinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumunta ka sa kapitbahay mo, ipatutuo mo yung patutuo mo para sa sunod na gawain may dala ka ng bunga. Amen. Amen. Kaya nga alamin mo, hallelujah, ang may karunungan na kagustuhan ng ating mahal na Panginoon, gusto ng ating mahal na Panginoon, araw-araw, mayroon kang isang kaluluwang mailapit sa panan ng ating mahal na Panginoon. Alala ko yung isang nangangalakal sa palengke, nagtitinda ng manok na minamahal. Ang kanyang manok ay tinatawag niyang born-again chicken. Bawat may bumibili, ang sabi niya, bili kayo na aking born-again chicken. Pagka may bibili, gusto mo bang maging born-again? Hindi lang ang aking manok ang born-again. Ikaw magiging born-again. Pinaalalahanan niya na, sinisira niya ng gospel. Maminahal, bago umuwi yan, bago nakabili na ng kanyang born-again chicken, napatanggap pa niya sa mahal na Panginoon. Pagkatapos, pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, kasama niya sa gawain. Ang kanyang panuntunan, maminamahal, ang sabi niya, hindi ako magpapalit pagdating ng krusada. Hindi ako magpapalit ng sapatos kung hindi ako makapagbunga ng 10. Pag nakapagbunga siya ng 10, magpalit siya ng sapatos. Pag nakapagbunga na naman siya ng 10, nagpapalit na naman siya ng sapatos. Sa mga kursada, ilang sapatos, papalit-palit siya. Dahil ginawa niya, lumakad siya na may karunungan kasama ang ating mahal na Panginoon. Marami siyang nadala sa panan ng ating mahal na Panginoon. Yan ang dapat gawin ng mga Kristiyano. Amen? Amen? Huwag tayong magpabaya. Huwag nating isipin, trabaho lang yan ng mga elders, trabaho lang yan ng mga manggagawa. Pagpapaluap, magbunga. Kanina, nabanggit yung ipangaral ang mabuting balita sa buong kinapal. Ipinangaral. Ang buong kinapal, hindi lang buong sanlibutan, buong paligid mo, kababaryo mo, katrabaho mo, kanegosyo mo, kaeskwela mo, ka-farmer mo, kung ikay mangingisda, kamangingisda mo, lahat ang pangangaral ng mabuting balita ay kinakailangan iparating na natin. Amen. Yun yung mabubuting bagay na sinabi ng ating mahal na Panginoon, yung pangalawa na kinang lumakad tayo. At yung sinabi ng banal na kasulatan, maminamahal, na mangagpuyat kayo dahil hindi ninyo alam kailan ang pagbabalik ng inyong kasintahang lalaki. Mangagpuyat. Ibig sabihin, beloved OP, lagi kaming nandito, mag-overnight prayer kami. Dapat lang, kapatid. Maaaring ilang taong ka na naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi ka pa nakapag-overnight. Mayroon siguro dito, lahat pagsabi ng praise the Lord. Kung wala naman, salamat sa mahal na Panginoon.
So kung hindi ka pa nakapag-overnight, kayo ng panahon mag-overnight ka na. Amen? Kung hindi ka pa nakatid ng Wednesday, kayo ng panahon para mag-Wednesday service ka na. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon? Strive to enter in the narrow gate, for wide is the gate of destruction. Mahalapa daw ang daan patungo sa kapahamakan, makipot ang daan patungo ng langit. Binanggit ko na ito last Sunday. Last Holy Supper, kung hindi ako nagkakamali. Sinabi ng 13:24 po ng Lucas, pumasok sa makipot na daan. Talagang mag-strive. Amen. Magpilit na pumasok sa makipot na daan dahil lawak ang daan patungo sa kapahamakan. Ito yung gusto ng ating katawan. Ito yung gusto ng ating kapritso. Pero ayaw ng ating mahal na Panginoon. Ikaw nga ay totoong Kristiyano. Pag-aari na ng mahal na Panginoon, hindi ka na taga-lupa. Ikaw na'y taga-langit. Gusto niya ikaw ay akyat. Magmana ng buhay na huwag ng pagtunog ng trompeta. Sasalubong ka. Kay pakibasa. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Lucas, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 24, ito po sinasabi, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga nagsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mangyari dahil hindi naman Kristiyano. Tayo mga Kristiyano eh. Amen? Tayo nakalam sa katotohanan. Kaya tayo makapasok talaga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minsan hindi tayo nakakapasok dahil tumitingin na tayo sa tao. Tumitingin na tayo sa kapwa. Ang ating tinitingnan na mga nangangasiwa, ang ating mga kamalian, ang ating kapwa, mananampalataya, doon na tayo tumitingin. Aba mga minamahal, sa paghahanda, hallelujah, sa pagiging matalino at hindi mangmang, hindi ka titingin sa tao, hindi ka titingin sa mga kapwa mo, hindi ka titingin sa mga tumatayo. Ang iyong tinitingnan ay walang iba kung hindi si Jesus lamang. Sinabi ng Hebrew 12:2, si Kristo lamang ang iyong tingnan. Look unto Jesus, for He is the author and finisher of your faith. Siya lamang ang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Ang ating kapwa ay nagkakamali. Ang mga tumatayo ay nagkakamali. Amen. Kahit sino man walang perpekto. Kaya nga hindi tayo pwedeng tumingin sa ating kapwa. Ang mga tumatayo, ating pakinggan ang mga mabubuting bagay na kanilang sinasabi, gawin natin. Pero yung mga hindi magaganda, hayaan na natin. Kaya ang ating titingnan lamang dito ay ang ating mahal na Panginoon. Ang kanyang kumplitong halimbawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung ang ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, tumitingin sa kanilang kapwa, nung araw, nung sila'y nagiging manggagawa pa sa isang maliit na gawain, disin sana'y hindi na tayo makakilala ngayon sa mahal na Panginoon. Pero ang ating mahal na pastor ay tumingin kay Jesus. Tumingin sa ating mahal na Panginoon. Nag-aayuno, nagpupuri, talagang ginagawa ang kabanalan, talagang ginagawa ang kalooban ng ating mahal na Panginoon, maminamahal. Minsan sinasabihan siya ng pastor, ano bang ginagawa mo? Ayuno ka na ng ayuno. Wala ka nang ginagawa. Ayuno ka na ng ayuno. Hindi sa tumigil. Nag-ayuno patuloy, lalo nag-ayuno. Yun pala'y kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Ang mga bagay na kinalulugdan ng ating Diyos, yun ang nagiging kumplitong halimbawa na dapat nating lakaran. Yung ginawa ng ating mahal na pastor, ating lakaran yan. Sa totoo lang, maminamahal, for the last 36 years, ayaw bang lingkod? Kung hindi ko tinitingnan ang mga ginawa ng ating mahal na pastor, habang binabasa ang mga salita ng Diyos, nasa nasana ako ngayon. May mga ups and downs. May mga problemang kinakarap, may mga suliranin. Pero huwag tayong tumingin doon sa suliranin. Sa mga problema, huwag tayong tumingin doon sa ups and down. Tumingin tayo kay Jesus. Dahil siya lamang ang tagapagtapos ng ating mga pananampalataya. Nung tumingin tayo sa Kanya, tingnan niyo po, nung tumingin tayo sa Kanya, ang ating mga sakit, ang AIDS ko, pinagaling. Ang mga sakit sa puso ng mga kapatiran, ang mga lumpok, pinalagad. Ang mga bulag, nakakakita. Nilinis tayo. Pinago tayo ng ating mahal na Panginoon. Mga bisyoso tayo nung araw. Pero ngayon pinagpala ng lubos. Isang ka pupunta? Sabi ng ating mga pinag-aralan,
lumakad na may katalinuhan. Lumakad, walk as wise Christian. Ang sabi ng Biblia, be wise as a dove. Amen. Harmless as a dove. Be wise as a serpent. Harmless as a dove. Maminamahal, bakit? Ang mga Kristiyano ay palaging nakatingala ang kanilang mga muka, ang kanilang mga ulo, doon sa ating mahal na Panginoon, nakatingin palagi sa ating mahal na Panginoon. Hindi tumitingin sa mga problema, hindi tumitingin sa mga suliranin, hindi tumitingin sa mga kahinaan, sa mga kasiraan, hindi. Pagtitingin ka sa kasiraan, kahinaan, lagpak ka. Amen. Pero kapag tumingin ka kay Jesus, tagapagtapos ng iyong pananampalataya, praise the Lord. Nakita ninyo, ano nang ginawa ng ating mahal na Panginoon? Nung pinapasan ang krus na napakibigat, talagang ipinako pa, pinatay, sinibat pa. Mayroon ka bang naririnig na reklamo? Walang reklamo. Nagpatuloy siya. Nung kanyang natapos, hallelujah, ang kanyang tungkulin, andito, here comes, tayo ang magiging bunga ng kanyang pagpapagal, ng kanyang pagsasakripisyo sa krus. Tayo ngayon ang nakakita ng tiribling mga himala. Kaya, lumakad tayo na may katalinuhan. Huwag lumakad na may kamangmangan sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Bakit, maminamahal? May kalalagyan ng mga mangmang. May mga mangmang, dalawang klaseng mangmang. May mga mangmang na mangmang talaga, walang alam. Pero mayroong mangmang na kahit alam niya, hindi siya nagsipaghanda. Tulad ng ating binasa at pinag-aralan. Huwag nawa kayong tumulad dito sa mga mangmang na hindi naghanda. Huwag nawa tayong tumulad sa mga mangmang na hindi nag-iipon ng langis. Dahil isang tiyak na bagay, tayo'y mapapahamak. Kaya mula ngayon, ang mga may init ay lalo pang magpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang mga talaga ngayon, naglagablab ang kanilang alab, ang kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon, lalo pang pagningasin, lalo pang magpubigting, maminamahal, lumapit, hallelujah, magpakumbaba, lalong magpagamit, lalong magpagal sa inyong mga kaligtasan dahil malapit na ang pangako ng mahal na Panginoon. Malapit na ang pagtunog ng trumpeta. Hindi na magtatagal. Totoo na ngayon, maminamahal. Mayroong akong kaibigan o aking kumpari. Sabi niya mayroon daw siyang loved ones na hindi lang cum laude, hindi lang magna cum laude, kundi summa cum laude. 22 anyos pa. Aral ng UP. Sabi na, nahinayang ako, beloved. Dahil sa sobrang pagsisikap na madagdagan ang kanyang buhay. Yung injection ng COVID-19, complete din ng 4. Mayroong lumating na pang-5, booster. Alam niyo po yung pang-5 na booster, nagpa-inject na naman siya. Sumabog ang kanyang lamang loob, yung kanyang ng ihi, kidney, sumabog. Grabe, maminamahal, 22 anyos. Kung inyong napapansin, totoo yung sinabi ng abogado. Sir, tama muna, huwag na munang magpabakuna. Sino maglilibing yan kung mga matay lahat yan? Isang araw pumasyal ako, last week lang, dito lang sa porsyon na ito, kung 10 lang napatay, mayroon akong nakita. Dito lang sa porsyon na ito ng San Carlos. Itong papuntang Balaya, ito hanggang papunta ng Aguilar. Itong porsyon lang na to, kung 10 lang mayroon akong nakita. Sabi ko, kaya na nga ang bunga ng sinabi ng abogado. Dahil hindi sila lumakad ng may karunungan. Ngunit ikaw ay marunong, ako ay marunong, tayo ay marunong. Huwag tayong magpadaya. Ang mga injeksyon na yan, tingnan niyo po, minamahal. Lahat, grabe na. Nakakatakot. Pero salamat sa mahal na Panginoon, binigyan tayo ng karunungan galing sa ating mahal na Panginoon. Kaya tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, tumayo, hallelujah, at ating awitan ng ating Diyos na buhay. Salamat sa mahal na Panginoon sa karunungan ito na patuloy na pinagkaloob sa atin ng ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Kailan pa ibibigay
ang buhay mo't lakas sa Kanyang nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itataniyan kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Hallelujah! Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal kailan itataniyan kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo, hallelujah, hallelujah, yes, O God, thank you so much for this. Maraming salamat pala, Panginoon, sa karunungan na nagkakaroon sa iyo. Hallelujah, palawakan mo sa mga anak mo. Lumusin mo ang aming paglilingkod. Uwihin mo mga panlalamig, palulupay-pay. Balikan mo ng kainitan sa paglilingkod sa iyo. Hallelujah! Ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi alam niyo, minamahal, si Moses, nung malaman niyang siya ay anak ng Diyos, siya'y pinili ng Diyos, pinili niya ang pakisalamuha sa kanyang mga kaparihong mananampalataya, parehong Hebrew. Iniwan ang magara na Paraon, iniwan ang Ehipto. Dahil alam niya na ang kanyang patutunguhan ay langit ay nihanda ng kanyang Diyos. Grabe, maminamahal. Hindi pa nagkita ng tao ang kagandahan, pinakamagandang bagay, maminamahal, na ating mararanasan dun sa langit sa piling ng ating malabay. Hindi mababayaran ng salapi. Hindi itutumbas ng anuman i-offer sa iyo ng sanglibutan. Grabing pag-ibig ng Diyos sa atin. Gusto niya tayong lumakan, maminamahal, na may katalinuhan kasama niya. Ayaw niya tayo mapapahamak. Ayaw niya tayo mapaniwala. Gusto niya tayo, maminamahal, ay makaabot sa patuntunan. Maabot natin, hallelujah, ang tagumpay, malapit na. At kung ang araw mo
lumipas na. Nakuha mo pa, kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Hindi kayo. Kailan mo pa isuko ang iyong buhay, mga kapatid? Kailan pa natin isuko ang ating mga buhay? Kung huli na ang lahat, habang maliwanag pa, sabi ng mensahe, redeeming the time for the days are evil. Samantalahin ang panahon habang narinig pa natin ang boses ng mahal na Panginoon, ang mga pangangaral ng mahal na Panginoon. Pagsumikapan ng lahat. Kaya para sa ating minamahal ng mga beloved visitors, webcast viewers na hindi pa nakakilala sa ating malapay, mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. First, you must have faith. May pananampalataya ka. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nagkikita, ngunit iyong pinaniwalaan na ang bulag ay makakita, mangyayari. Ang may sakit sa puso, gagaling. Ang high blood ay gagaling. Sa pangalan ni Jesus, mangyayari. Dumalo ka lamang, tanggapin mo si Jesus sa tagapagligtas. Diyos at hari ng inyong buhay, mangyayari yan. Ipagkaloob ng ating mahal na Panginoon. At ang pangalawa po ay magsisi sa mga kasalanan. Pagsisihan ang mga kasalanan, maminamahal, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkakasala. Kailangan natin ng tagapagligtas, kailangan nating Diyos. Walang ibang kaligtasan sa silong ng langit. 4:12 ng Acts, mga gawa. Sa sa silong ng langit, sa ilalim ng langit, sa langit, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ang tao kundi sa pangalan ni Jesus. Kasi Jesus ang tanggapin. Dahil sinabi ng 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo. Kinikilala si Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas. Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. At ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Itong tatlo ang iyong gagawin. Kung wala itong tatlo sa iyong iglesyang kinalalagyan, pumarito ka sa Jesus Miracle Crusade. At kung yan, ngayon nakikinig ka sa ating YouTube, Facebook, live streaming, itaas ang inyong kanang kamay. Kung kayo'y narito sa ating crowd, sa ating mga kapatiran na narito, lapitan ninyo mga bisita, itaas ang iyong kanang kamay. Tandaan ang iyong pagsuko sa ating malapit. Sumunod ka sa panalangin na aking babanggitin. Sabi ninyo, mahal na Panginoong Jesus. Mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Narito ako, isang makasalanan. Nagsisisi sa aking mga kasalanan. Kinikilala kitang aking Diyos. Salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Patawad po, mahal na Panginoon. Sa araw na ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Jesus, gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, hallelujah, kahabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan, patawarin mo sila sa kanilang mga kasalanan, sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kahabagan mo sila, sila aming makakasama sa aming banal na gawain sa araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, sa lahat ng dako sa buong bansa ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, hanapin nila ang Jesus Miracle Crusade. At aming hiniling mo na Panginoon, ito ng pasimula ng paglilingkod sa iyo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo maminwa sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ang inyong mga pangailangan, inyong mga panalangin sa ating mahal na Panginoon, upang lahat ng mga hallelujah, problema, suliranin, problema sa pananalapi, problema ninyo sa inyong marital problem, sa inyo pong mga kasambahay, sa inyo pong mga pananalapi, anumang klaseng mga problema, itaas ang dalawang kamay at ipatong ang kanang kamay sa kanang kamay, hallelujah, sa ulo, ang kaliwang kamay sa ulo, ang kanang kamay sa parte ng karamdaman. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, banggitin ninyo ang mga
karamdaman na yan sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis, higit sa puso, high blood, diabetes, panghihina, panlalamig, panlulupaypay, di mo yung kahirapan, cast out, ubusipon, lagnat, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng karamdaman, marital problem, pagiging addict, cast out, lahat ng uri ng incurable sicknesses, disease, cast out, complete healing and deliverance, I pray. In Jesus' name, be healed, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name. Thank you so much, Father Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Jesus, pagminamahal. Napakamakapangyarihan ang ating mahal na Panginoon. Siya'y dumidinig sa ating mga panalangin. Ngayon, dininig na lahat ng ating panalangin. Kung tumalon ka ngayon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, ito'y pasasalamat na lamang na pinagaling ka na sa iyong karamdaman. Bilang pasasalamat, tumalon, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, 3 times jump, shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you po, mami na mahal. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves us more and more abundantly. At narin natin sa ating beloved Brother Romy sa ating mga announcement. We love you so much. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat mong pinagpala ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at God bless po sa ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Nier. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildy Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako po sa announcement. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po ang ating banal na gawain dito po mga minamahal dito sa dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. At mayroon po tayong 3 times a week na regular na gawain mga minamahal na pananambahan dito po sa number 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal. At ang schedule po ng ating banal na gawain sa araw po ng Wednesday, mag-umpisa po ng alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa araw po ng Biyernes, yan po ang ating Friday overnight prayer. Yan po ay mag-umpisa po sa araw ng alas 9 at matapos po alas 6 po araw ng Sabado. Kaya wag po nating kaligtaan na tayo dumalo sa ating overnight prayer dahil ang katumbas po niyan mga minamahal ay 3 days fasting. Praise the Lord. At ang ating Sunday General Worship, kagaya po ngayon, kanina mga minamahal, nag-start po tayo alas 9 ng umaga at natapos tayo alas 3 ng hapon. Praise the Lord. Hallelujah. At after po ng closing prayer, mayroon po tayong lihans po sa mga nais magpalihans. Handa namin po kayong paglingkuran at sa darating na February mga minamahal, yung ating malaking event, ang ating ipagdiwang mga minamahal, ang ating 50th church anniversary. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang mayroon pa po tayong 6 na buwan and 13 days, mga minamahal, ina-encourage po ang at habang matagal pa po yun, mga minamahal, ina-encourage ang bawat isa
na tayo ay mag-save na ng ating pamasahe upang yan po ay ating mapaghandahan mga minamahal at ang lahat po mga minamahal ay kailangan po na tayo ay makadalo, tayo ay maka-attend sa ating 50 Jubilee Church Anniversary mga minamahal dahil hindi natin alam mga minamahal na kailan darating ang ating dakilang Diyos, ating napakinggan ang mensahe na tayo ay nag-iipon ng langis mga minamahal at ang ating pagdalo sa ating 50 church anniversary mga minamahal, hindi natin alam kung darating ang ating dakilang Diyos. At yan po mga minamahal ay biblical po yung ating 50 Jubilee Church Anniversary mga minamahal at yan ay makikita po natin sa aklat ng Leviticus chapter 25, verse 10, mga minamahal, ang sabi dito, mga minamahal, at ipagnilin ninyo ang ika-50 taon at ihayag ninyo sa buong lupain ang kalayaan sa lahat na tumatahan sa lupain, iyo'y magiging kapistahan ng jubileo sa inyo at bawat isa sa inyo ay babalik sa kanyang pag-aari at bawat isa ay babalik sa kanyang sangbahayan. Magiging kapistahan ng jubileo nga sa inyo ang ika-50 taon. Huwag niyong hasikan, ni aanhin ang tumubo sa kanyang sarili, ni titipunin ang mga ubas ng ubasan na hindi nakapon. So, ibig sabihin mga minamahal, biblical po yan yung ating pagdalo, ang ating 50 Jubilee Church Anniversary mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at huwag po nating kalimutan mga minamahal na tayo ay manood ng ating TV program mga minamahal. Yan po ay sa PTV 8, mag-umpisa po yan sa oras ng alas 10 media at matatapos ng alas 12 ng hating gabi mga minamahal. Amen, praise the Lord at ating suportahan ang ating TV, radio program mga minamahal at ang ating kaligtaan, ang ating 5 piso, 10 piso mga minamahal upang masuportahan ang ating radio, TV program mga minamahal. At sa bawat isa kung tayo ay may concern mga minamahal o nais nating pa-counsel mga minamahal, pwede kayong sa mga brothers, pwede po kayong lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher at sa ating mga beloved sister. Kayo lamang po ay lumapit dyan po sa information po sa ating beloved sister Ate Vines mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At after po ng closing prayer, mayroon pong practice po ang Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, hallelujah. At huwag po natin kalimutan mga minamahal na maghayo po tayo at ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos at ating ding i-follow up ang ating mga beloved brethren na hindi po sila nakakadalo dahil lahat tayo mga minamahal, tayo ay brother and sisters keepers. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na huwag tayong aabsen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at yung naman pong ating Bible study po dyan po sa lugar ng Barangay Tebag ay wala na po ang ating Bible study. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, tayo na po ay dadako sa closing prayer at ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Saldi de Guzman. Tayo pong lahat ay tumayo.